Touch. Touch, break, touch. Lily, magandang shout out na loves. Lily, ayan. How are you, Lily? Lily, ayan. Boa tarde. Magandang shout out na loves. Lily, thank you. Give me thumbs up, Lily. Thumbs up for me. Thank you so much, la loves. Lily, ayan. Thank you so much, Lala Lily. Ayan. Ayan, Ninis Vlog, migalab shout out. Good morning, tamsak na po. Ayan, migalab shout out po, Ninis Vlog. Good morning po, lalabs. Ayan. Bubukas ko lang po. Ang dalawa pa lang yung aking viewers. Ayan, madam, migalab shout out po. Madam Lilo Kika Nadjan Way. Ayan. Ka-open ko lang po, madam. Ayan. Open ko lang. Lucky 3 for you. Ayan, thank you so much po. Ninis Vlog, ayan, nagbuha po ng kanyang bahay si Ninis Vlog. Ayan, 3 million in the house. May galag shout out.
Ayan, sabi niya, I know ako una kaya lang ang bagal kong mag-type. Ayan, Odon Dimitri Vlog, nilab shout out. Tapos patamsak po, ayan. Gila lang. Kumusta ka na, Odon? Ayan. Mabagal si Madam Lelotsky mag-type. One Day TV, nilab shout out po, Madam One Day TV, tamsak, ayan. Salamat po sa patamsak, Madam. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat po. Nani Silva, nilab shout out po, ayan. Namiss niyo ko mga lalab sa hindi ako nag-alis kagabi. Hindi ako nag-alis kagabi kasi nakatulog ako pagdating ko galing work. Sabi ko sarili ko mag-idlip lang kasi maaga pa. Ay naku, nakatulog ako dire-diretso. Nagising ako umaga na. Naalala ko, ay hindi pala ako nag-LS. Ayan. Okay lang po, ha? Nani Selva, thank you so much. Ayan. Nanis Vlog, nag shout out. Ayan. Lily, you're still there. Ayan. Lily, ayan. Lily, Ninis Vlog, nandyan ka ba bumalalaws? Nini, and Ninis, ayan. Nandyan kasi Ninis. Wala ta si Lily. Lily, you're still there. Lily. Lily is not there. Okay, no problem. Punta muna tayo kay Ninis Vlog. One Day TV, ayan po. Madam Lelotsky, hi po. May love shoutout din kayo from Ninis Vlogs. Ayan. One Day TV, ayan. Nagaba po ng bahay niya. Si Madam One Day TV. Palablab ako mga lalang. Lily, you're still there after this Ninis Vlog. I will pin your link. Okay, Lily. Ninis Vlog. Ayan. Ayan, ang laki ng bahay ni Madam Ninis Vlog. Ayan. Palablab ako mga lalab kay Ninis Vlog. Ayan, nakapin po. Parang wala si Nightbot, ah. Thank you ho sa pagsampay. Ayan. Nightbot, anong nangyari sa'yo, Nightbot? Eh, oh my gosh, super blooming ka today. Ayan. Kasi Madam, natulog ako ng maaga kahapon. Ayan. Hindi ako nag-LS. Hindi ako nag-LS. Kaya maganda yung tulog ko. Nakaano ako 9 hours na tulog. Ayan, nasa bahay mo ako, Madam Neni. Ayan, nasa salon ka. Ayan, Madam Lelotsky po, lumuha ng kanyang bahay, mga lalabs. Dati akong dikit sa'yo, Madam Neni. Ayan. Ayan, nagbababa si Nightbot. Ngayon lang siya nagbaba ng bahay. Papaluin to si Nightbot, eh. Ayan yung aking member po, si Mount Valley Harmony. Ayan, lalabs, Ninja Pill, may love shout out po, Barista Pilye, ayan, tamsak support, ayan, salamat po sa iyong support, lalabs, thank you so much. Thank you so much po, ayan. Madam Nenis, ayan. Bigyan kita ng dalawa, Madam Neni, ayan. Dalawa sa'yo, bigyan kita, Nenis Vlogs, ayan. Ayan, watching ako, Madam Neni, ayan. Nasa salon ka.
Panoorin muna natin para dikit na dikit. Ayan, Nenes, thank you host. Ayan, wala ka naman po. Sana all nagpapasalon. Ayan. Ayan, nasa bahay mo pa ako, pinapanood ko pa yung nasa salon ka. Ram pam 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 pam. Ayan. Kaya ka na ano. April Cando, mega love shout out. Ayan, tamsak dan host. Ayan, pang 10 natusok po host. Ayan, salamat sa iyong patusok lalabs. Ayan, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Palablab po sa nakapin. Ayan, kay Ninis vlog po mga lalabs. Ayan, madam, 2 minutes watch na ako para dikit na dikit. Madam Nenes vlogs. One Day TV OTW po, ayan, from Nenes Vlogs. Ayan, Madam One Day TV, on the way po si Nenes Vlogs sa'yo po, ayan. And watching na ko uli, Madam Nenes Vlogs sa pangalawang digit ko sa'yo. Ayan, palablab po my short video suklian agad from April Cando. Ayan, Madam Lailotski po nagbaba ng kanyang pamamahay mga lalabs. Palablab naman ako kay Madam Lailotski. Ayan. Monica na ba Nenes vlog? Ayan. Turn the light. Ayan. Palablab my short video mga lalabs. Ayan, from April Cando. Lily, you still there, Lily? Lily lalabs. Ayan, Bicula ng Uragon po, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak naman po ako kay Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan. Tamsak lang, ayan. Nenes Vlog, OTW po from April Cando. Ayan. Nenes Vlog, ayan, on the way po si April Cando sa'yo lalabs. Ayan, Nani Selva nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Nani Selva mga lalabs. Palablab ako kay Nani Selva. Mahaba ang ating LS ngayon kasi wala akong pasok. Ayan. Ayan, Bella's Adventure Channel, like 13 host. Ayan. Nag-love shoutout, Bella's Adventure Channel. Ayan. Thank you so much, Lalab, sa iyong pa-like 13. Ayan. Ayan, si Madam Lailotski po nagbuha ng kanyang pamamahay mga lalabs. Palablab naman ako kay Madam Lailotski. Ayan. Ayan, Bella's Adventure Channel. Gumawa ng kanyang pamamahay mga lalabs. Harang host. Ayan, salamat sa iyong paharang. April Cando. Ayan. Ayan, Nani Silva po nagbawa ng kanyang pamamahay. Nani Silva. Ayan, wait a minute, kuha lang ng makakain. Sige po, madam. Kuha ka lang ng kakainin mo dyan. Sige. Nani Selva, ayan, from Bella's Adventures.
Ayan, punta na tayo. Nandiyan pa ba si Lily? Lily, you're still there, Lily? Lily, ay. Bella's Adventure Channel, April Cando Dandikit from Bella's Adventure Channel. Ayan. Thank you so much. Ayan, Detrius TV, nagalab shoutout. Good morning, host, at sa lahat. Ayan. Thank you so much, Detrius TV lalabs. Tamsak Dan, ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs, Detrius TV, thank you so much. Ayan. Ayan, 5 million inbounds, nagalab shoutout. Lily, nandiyan ka ba Lily? Lily is still there or no? Kung wala si Lily, punta tayo kay Madam Lailotsky. Ayan. Lailotsky. Sunod kay Lailotsky si ano? Si Odon. Din si Nani Salva. Ayan. And next si One Day TV. Love Channel. Ayan. Bella's Adventure OTW po from April Cando. Ayan. Thank you so much mga lalab sa walang sawang pag-support nyo sa akin. Ayan. Ayan, punta tayo kay ano, Lily, you're still there, Lily? Lily, wala na kasi Lily, punta kay Madam Lailotsky. Malasa dyan, ayan. At siya umalis. No. Akrima lalab, nigalab shout out. Ayan. Good morning, host. Ayan, from Akrima. Ayan. Kumusta ka na lalabs? Kumusta na yung WH mo? Ayan. Piniplay kita Akrima para sa WH mo. Muni ka na ba? Ayan, Akrima po, naguba ng kanyang pamamahay, mga lalabs. Ano nangyari kay Madam Lailotsky? Parang wala yung bahay. Ayan, Akrima po, palaglag naman ako mga lalabs sa aking member dyan na si Akrima36 Vlog. Ayan. Nagba po ng kanyang bahay. Salamat to, salamat talaga, walang muni. Ayan. Ilan na ba yung WH mo? Ayan. Namatay yung aking batok. Ayan, Dragon Gaming, galab shout out. Ayan. Islandsky, ayan. Dragon Gaming, how are you lalabs? May galab shout out sa'yo. Ayan. 6 million inbounds, may galab shout out. Paggabi hindi ako nag-LS mga lalabs. Kasi minsan nakakapagod din sa work, di ba? Kung galing ka sa work, pag uwi mo ng bahay, ayun. Nagluto ka pa, magugas ka pa ng mga plato, maglalaba ka pa, ayun. Kaya minsan nakakapagod din, ayun. One day dikit kalimbang all na sa'yo, may bakas din po, ayun. From Nenes Vlogs and Madam One Day TV. Pabalikan na lang po si Nenes Vlogs. Ayan. Yan, Bella's Adventure Channel. Nagba po ng kanyang bahay. Padikit po suklian agad from April Cando. Ayan. Yan, mga lalabs yung aking member dyan na si Mount Bali. Ayan. Binababa po ni Nightboot. April Cando ng dikit o kalimbang from Detrius TV. Ayan. New video from Dragon Gaming. Ayan. Ang daming gawain mo. Yun nga, Akrima, tingnan mo yung bahay ko, Akrima, hindi umaakyat. Nasa 2K pa rin. Minsan, wala akong time mangisda. Kasi ang hirap pagsabayin yung may trabaho ka, tapos mag-LS ka, ayan, di ba? Minsan nakakapagod din naman 244 WS ko. Ayan, nasa kailangan na pa ng ano. Sige, play kita uli mamaya, ha? Ayan. 1, 2, 3. Kailangan mo pa ng ano, kulang-kulang ng 2K mahigit. Ayan. 2,000.
800. Ayan, mahigit. Mga 3 months pa yan, Akrima, ayan. 3 months pa yan, bago mabuo, ayan. Detrius TV, ayan, nagba po ng kanyang bahay, mga lalabs. April Cando noted po, salamat from Menes Vlogs. Palablagam na ako sa nakapin, mga lalab. Thanks, host, ayan, from Akrima. Ayan, mamuni ka rin, Akrima. Konting tiyaga lang, 3 months pa, ayan. 3 months pa muni ka na yan. May kasabihin nga, pag may tiyaga, may nilaga, ayan. Ayan, 9 million in house, Miga love, shout out, ayan. Remix. And Madam Leloski, may harang ka, madam, may tuna sisig, siksik at liglig sa sarap, ayan. Tunay na di nakakaumay, yummy, ayan. Sana all yummy, madam, ayan. Ang sarap dito, madam, ayan. Parang Akrima nang naka-LS ka, naka-BG ako sa'yo eh. Parang may ginagawa ka rin eh. Naka-LS ka pero busy ka eh. Saan ba makikita ang WH? Lalabs, sa YouTube studio mo, ayan, may computer ka ba? Makikita mo yun sa YouTube studio mo. Mas magandang tingin kung may computer, ayan. Kasi doon akmang-akma kaysa sa mobile, hindi siya parehas, ayan. Buksan mo lang yung YouTube studio mo, lalabs. Yan, Madam Lailetsky, nasa bahay mo ako, pinapahan ko yung ano mo, yung tuna sisig, ayan. Ayan, mga lalabs, yung aking mga member po, binababa po ni Nightbot, ayan, si Party Music di Jackie. Palablab naman ako, mga lalabs, thank you so much. Saan ba, ayan? Detrius TV dan sukli po, salamat, from April Cando, ayan. Ayan, mga lalabs, si Batang Sandstorm po yung aking member, ayan. Bilis Adventure Channel, nagawa ng kanyang bahay, ayan. Padikit po suklian from April Cando, ayan. Madam Love Channel, sinong kumakain ng sisig mo eh, dalawa naman kayo ng asawa mo. Madam, sinong kumakain ng niluluto mo? Ayan, nasa bahay mo pa rin ako. Si Madam Love's Channel, nasaan naman siya? Kasi madami-dami itong niluto mo eh. Kumakain ba nito yung hobby mo, madam? Nang isig na to na eh. Lailasi ka na dyan, way dan ligat pulpak from the trios. Ayan. Madam Love Channel, di kasi madam nakikinig eh. Bilis Adventure at W na from Menes Vlogs. Ayan. Detrius TV, dikit ban from Bilis Adventure. Ayan. Madam Leloski, ayan. Di pa ata si madam tapos kumuha ng pagkain niya. Gina Rupa, Migalab, shout out, ayan. Tusok, salamat sa iyong patusok po, Madam Gina Rupa, ayan. Ayan, morning to all na dito sa Pinas, parang Gina Rupa, ayan. Migalab, shout out, Gina Rupa, thank you so much, lalab.
Yan din po Gina Rupa from April Cando, OTW sa nakapin. Ayan. Yan Madam Lailetsky, OTW sa'yo si Gina Rupa. Ayan, Healer 77 Mix TV, nag-love shoutout po, Sir Healer. Ayan. Nag-love shoutout host. Ayan. Nag-love shoutout din po. Ayan. Ayan, Belis Adventure Channel po, nagbaba ng kanyang bahay. 9 million indang nag-love shoutout, 9 million. Ayan. Yung mga lalas, dikitan nyo yan si Healer 77 Mix TV. Ayun, madaming tao dyan. Belis Adventure po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nak-ana talaga ako. Healer Mix TV po, nagbaba ng kanyang pamamahay. Thank you so much. Ayan, Akrima. Nani Silva po, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Madam Love Channel, nandun ka pa po ba, Madam? Ayan. Sinusunod natin kay si Belis Adventure. Ayan. Yan, punta muna tayo kay mag-love shoutout sa lahat from Healer 77 Mix TV. Sunod natin si Belis Adventure, pakatapos kay Ayan, salamat, ako'y iyong binitin, sana ako ay kanilang sungkitin upang mangkin ang aking anithiin. Ayan. Hugot. Hindi mo madang narinig yung sinabi ko kanina. Ayan. Ayan, Nani Silva, nagbaba po ng kanyang bahay. Yung kati naman ng bato ko, ayan. Yung buko kasi tungsok-tusok, ayan. OTW sa nakapinhos from, ayan, April Cando, mga lalabs, digitan nyo si Healer. Ayan, maraming tao dyan, mga lalabs. Madam Lailetsky, ba mo na kita, Madam, ipin kita ulit mamaya. Ipin na natin si Sir Healer. Ayan. Ayan, mga lalabs, digitan nyo yung nakapin. Madaming tao dyan. Ayan. Sara Tamsak Host, mag-love shoutout. Sara, ayan. Dikitan mo yung mga lalabs yung nakapin. Ayan. May dami-daming tao dyan. Ayan. Sara, ayan. Sara, mag-love shoutout. Si Sara po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Si Mino Dax pala to. April Cando, OTW. Ayan. Ayan, malalabs yung aking member po na si Upelia. Ayan, palablab naman ako, mga lalabs. Ayan. Belis Adventure, dikit kalimbang all na sa'yo. Ayan. Healer 77 Mix TV po, ayan, nakapin. Ayan, hello host, how are you? From Cooking with Zapia. Ayan. Big love shoutout, Cooking with Zapia. How are you, lalabs? Thank you so much. I am good now. Ayan. Hello, lalabs. Big love shoutout from Jenny Rentoria. Ayan. Big love shoutout, Jenny. Ayan. Thank you so much, lalabs. Ayan, Healer 77, OTW na from Nenes Vlogs. Ayan. Meron mo yung indang big love shoutout. Mga lalabs, di kita nyo yung nakapin. Ayan, nag-i-elis yan everyday. Ayan, kaya dami-daming tao yan. Kung gusto nyo yung nangingisda dyan, yung mga maliit pa yung bahay. Ayan, punta kayo dyan kay Sir Healer. Maraming ayuda. Diyan ako graduate ng 1K. Ayan. Ayan, Bicolan ng Uragon po, nagawa ng kanyang pamamahay. Sara po, ayan. Nagawa ng kanyang bahay, Sara. Pasokli naman po sa mga dinikitan ko, salamat. Ayan, from April Cando. Ayan. Ayan, pasokli naman ako kay April, mga lalas, yung kanyang dinikitan. Thank you so much. Ayan. Maglablaban po tayo, mga lalas, magsuklian tayo, ha. Ayan. Masukli naman, ayan, Sara. Ayan, ang po ng kanyang bahay, si Sara. Ayan. April Cando dan. Ayan, April, nagsuklian na kita ni nasuklian ka na ni Gina. Ayan. Sara OTW. Ayan. Ayan, Sir Healer, tamsak na sa iyong premiere.
Yung mga lalas, dan na kayo sa nakapin. Belis Adventure, ikaw sunod ko, huwag kang umalis dyan. Mas pare, ayan. Hiller Tamsak na po from Menes Vlogs, ayan. Yan, thank you so much. Ang laki na ng bahay ni Sir Hiller, nasa 11k na, ayan. Yan, thumbs love na, Sir Hiller. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, Belis Adventure, nandyan ka pa ba? Ginaro pa dan dikit, sukli na lang, ayan. Mali pala yung basa ko. Ayan, Belis Adventures, ayan. Ikaw sunod ko lalap, sweet lang ha. Ikaw manas dyan, 2 minutes, ayan. Ayan, Detrius TV 10 sukli for you later on. From Leleski ka na dyan, ayan. Yung kita uli mamayaman ng pag madami ng tao. Ayan. Sarah Dan, ayan, from Gina Rupa, thank you so much. Ayan, Dragon Gaming, new video from Dragon Gaming, ayan. Cooking with Sapia po, nagbaba ng kanyang pamamahay, mga lalams, ayan. Be my lady of the night. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, dikit ko to sa'yo, Sir Hiller, ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, harang, salamat sa iyong paharang lalabs, ayan. OTW Sarah from April Canada, ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang pamamahay, ayan. Punta tayo kay Belis Adventures, ayan. Dahil na kayo sa nakapin ng lalabs. Ayan, Nani Silva po, nagawa ng kanyang bahay. Yung aking member po na si Bia Pick and Mix Vlog. Palablab naman ako mga lalab sa aking mga member yan. Yung binababa po ni Nightboot. Ayan. Thank you so much. Ayan. Madam Lailitsky, pasukli po from April Kando. Ayan. Ayan, madam, pasuklan na lang si April. No problem, April Kando. Ayan. Nagsusuklian si Madam Lailitsky. Ayan. Salamat Lailitsky from Detrius TV. Ayan. New video from Dragon Gaming. Ayan. Palablabaw kay Dragon Gaming mga lalabs. Detrius TV. Ayan. From Belis Adventure Channel. Ayan. Nakapin po si Belis Adventure palablam. Ayan. Dragon Gaming Dan Wars. Ayan. Mikasha Kusin. Mega love shout out. Mega shout out Miss Bulong. Mega Kusin. Mega. Ay, naku, nagdagan si Mikasha. O yan. Mikasha Kusin. Ayan. Ayusin ko nga yung pagbigkas ko ng pangalan mo eh. Nagkakabulol-bulol sa aking dila. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member. Ayan, na si Jonas Kim mga lalang. Salamat, host out muna ako. Magsisimba muna ako. Salamat po. Hindi April Candy, isang naman ako sa iyong dasal. Ayan. Mag-ingat ka palagi, April Candy. Thank you so much, lalabs. God bless you always. Ayan. Gina Rupa Dan. Ayan. Tamsak dikit pulpak pasukli po parang Detrius TV. Ayan. Salamat po sa mga dumikit sa akin. Hindi naman salamat din. Ayan. Ayan, Detrius TV, Rupa OTW si Detrius TV, ayan. Magisayaw, magiataw kay DJ Rev. Ayan, Sarah po nagawa ng kanyang bahay, Sarah.
Sarah, ayan. Mga lalabs yung aking member dyan na si Bloody Coder, ayan. Binababa po ni Nightbot, palablab naman ako mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Bilas Adventures, ayan. Ayan, Akrimata Flag Text Mass Package for you later on from Lileski, ayan. Hulululu, look at font, ano to? Hulululu, ayan. Billy Dan from Dragon Gaming, ayan. Bilis Adventure, pasuklian po yung mga dumikit sa'yo, lalang, ayan. Si Dragon Gaming Dan sa'yo, pasuklian, ayan. Bilis Adventure Dan, tamsak, dating dikit sa'yo, salamat. From the Trios TV, ayan. Team Kambal, megalab shout out, lalang. Si Luz, tamsak Dan, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalams. Bilis Adventure, sa ang lugar ba itong Honolulu na to, ayan. Sa Hong Kong ba to, ayan. Huwag kalimutang dito na tamsakan si Host from Nightboot, ayan. Yan, si Sarah po naggawa ng kanyang bahay, mga lalam. Si Sarah. Ayan, Team Kambal po nagawa ng kanyang bahay. Mga lalabs, biligit dan na kayo sa nakapin. Ayan, aling sila, migalag shout out, tamsak dan, ayan. Promote lang po, sige na mag-promote ka lang dyan, ayan. Pilipinas sa ating tamsak dan host, migalag shout out, ayan. Yan, Lileski ka na dyan rin, nagawa po ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, si aling sila ay ano kanya nagpo-promote, ano yung promote niya. 10,000 pesos now, ayan. Grand LS, mga lalabs, ayan, dikitan nyo si Aling Silay, ayan. Mildred, migalab shout out, tamsak dan host, ayan. Padikit po please from Mildred, ayan. Team Kambal, ayan, from Bell's Adventure, Mildred, migalab shout out, ayan. Mildred OTW from Gina Rupa, ayan. Team Kambal, ayan. Mildred OTW from Team Kambal, padikit po please, ayan. Mildred Bandikit, ayan. Salamat Leons FF, migalab shout out. Hi host, ayan. Leons FF, migalab shout out. Ayan, may jacket ka na po, Leon FF. Saan ba kita nakadikitan? Kay ano ata, nakalimutan ko na. Kay Magbato ata, di ba? Kay ano, Mikasha Kusin, Magbato. Sino ba yung mga pinapasukan ko? Ayan, Sarah po nang gawa ng kanyang bahay. Team Kambaldan from Mildred, ayan. Ayan, mga lalabs yung aking member na si Ofelia, ayan. Palablab naman ako, mga lalabs. Gina Rupa dan dikit, full pack, pasukli na lang po from the Trios TV, ayan. Padikit po please from Mildred, Aling Silay. Na si Aling Silay, oy, ayan. Nandiyan pa ba si Aling Silay, ayan. Sinusunod kanina. Nandiyan, ay, wala sa si Ricardo, eh. Punta tayo kay Nani Selva. Like a virgin, ayan. Nani Silva, nandyan ka pa ba? Nani Silva, you still there? Nani Silva? Nani Silva, nandyan ka pa ba? Ano ba si Nani Silva? Umalis na. Padikit po please from Mildred. Sino ba ito si Mildred na yun? Bibi pala yung bahay niya. Sige Mildred, pin kita maya-maya. Mildred, thanks. Ayan. Ayan, Leon FF. Nagwa po ng kanyang bahay. Team Kambal. Mildred dan Pulpak from Team Kambal. Ayan, Mildred, thanks from Bell's Adventure Channel. Lady Girl Channel, migalab shout out. Tamsak host. Ayan. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Ayan, may jacket ka na. Thank you so much. Ayan. Leon FF ay may palablab. Ayan.
Mga lalabs yung aking member na si Akrima, Leon FF Dikit Dan from Bellis Adventures. Ayan. Nandun pa ba si Nani Silva? Ano who's watching from Singapore, dating dikit sa'yo. Ayan. Sige, Lady Girl, titingnan na kung nakadikit din ako sa'yo. Ayan. Parang alam ko matagal na akong nakadikit sa'yo. Ayan. Nandun pa ba si Akrima? Ayan. Kung ko nga lang si Akrima na sa malayang bahay niya. Wala na si Nani Silva umalis. Mamaya pagbalik siya. Ayan. Gina Rizal, tamsak from Barista. Ayan, thank you so much lalang sa iyong support. Napaka-supportive naman talaga. Thank you so much Gina Rizal. Ayan. Thank you so much Lalams Barista. Napaka-supportive. Ayan. Thank you sa panty host. Ayan, walang anuman lalang sa iyong panty. Ayan. Ano lang yan, okay, gamit na yan. Gamit na yan, ginamit ko na yan, piniram ko lang sa'yo. Matal ko ng suotin, may mga ano na nga, punit-punit na. Wala tayong pambiling panty. Padikit po please from Mildred. Ayan. Leon FF OTW Team Kambal. Ayan. Leon FF Dikit Dan sa iyong bahay from Bellis Adventures. Ayan. Sara nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Madam Lolotsky po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Mga lalabs yung aking member na si Party Music, pinagawa po ni Nightbot. Sara, ayan, nagawa ng bahay. Lady Girl Channel, ayan, nagawa ng bahay. Thank you, host. Yung naman po lalabs, Akrima dating dikit. Ayan. Gina Rupa po, ayan. Yung parang kanyang bahay, Gina Rupa. Mga lalabs, patamsak naman ako, hindi ko lang ng Uragon. Ayan, maluwi naman kayo sa aking bagong upload. Mildred Dan from Gina Rupa. Ayan. Mildred 44 Channel Dan Dikit All Kalimbang. Ayan. From the Trios Orly TV Channel, Migalab shoutout. Tamsak Dan po ma'am. Ayan. Migalab shoutout Lalabs Orly, thank you so much. Ayan, tamsak Dan ma'am. Ayan. Ang si Madam Lalotsky po nang ba ng kanyang bahay mga lalas, palablagaw kay Madam Lalotsky. Ayan. Batang Sandstorm po, binababa po ni Nightbot. Ayan. Ayan, Sara po nang ba ng good evening po sa'yo dyan from Orly TV Channel. Guys, pag-view naman from Gina Rupa. Sige, ipinti ka mamaya Gina. Wait lang. Ayan. Leon FF Dan from Team Kambal. Ayan. Orly Channel ang gawa ng kanyang bahay mga lalas. Lalotsky. Ayan. Team Kambal OTW from Gina Rupa. Ayan. Akrima Vlog Dan sa'yo. Ayan. Magbakas ka dyan Lady Girl, nagsusukli yan. Ayan ang aking member. Ayan. Si Akrima, nag-ano lang siguro yan, may ginagawa. Nandiyan siya kanina. Nasa Saudi. Ayan, Orly TV Channel po, nanggawa ng kanyang bahay. Mga lalas, palablab naman ako sa aking mga member na binababa po ni Nightbot. Ayan. Thank you so much. Lady Girl Channel, nagawa ng bahay. Sara, ayan. Orly Channel, nagawa po ng bahay. Sara, ayan. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Nani Silva, where have you been, lalals? I call you many times, you didn't have response. Ayan. Nani Silva. Hanggang sa nakapin, Akrima 36. Sige, magbakas ka dyan, Lady Girl. Nagsukli yan. Mamaya lang may ginagawang siguro. Ayan. Nasa Saudi yan si Akrima. Baka nagano yun, namamalansya. Ayan. Namamalansya ng kundura ng kanyang amo. Ayan.
Yan na ni Silva, I will give you one banana lalabs. Ayan. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Yung damlalatski po nagawa ng kanyang may Akrima Black Dam Dikit or Kalimbang from the Trios TV. Ayan. Mix of Sige the trio, magsuklihan si Akrima. Baka may ginagawa lang, malay mo naman malansya siya. Ayan. O naghuhugas ng plato ng pinagkainan ng kanyang amo. Ayan. Kaya maya magsuklihan siya. Ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si host mga lalams. Ayan. And thank you so much po. this is Team Ayun, Nana Selva, I'm here in your house. Ayan. Ayan, Lady Girl po nagawa ng kanyang bahay. Si Lady Girl. is the mix of Sunod natin kay Nana Selva. Nandyan ka pa ba, Gina Rupa? Gina Rupa. Ayan. Gina Rupa, nandyan ka pa ba? Dikit po sa nakapinhos. Ayan. Sige, lalabs, thank you so much. Gina Rupa, nandyan ka pa ba? April Kando dan dikit tamsak pasukli po from Gina Rentoria. In April Kando, pabalikan si Jenny Rentoria dan sa'yo. Ayan. Thank you so much, lalabs. Nandyan pa ba si Gina Rupa? DJ Ram, the best. Gina Rupa, nandyan ka pa ba? Gina Rupa, you still there? Gina Rupa, ayan. Wala si Gina Rupa? Kung wala si Gina, pupunta tayo kay Team Kambal, ayan. Gina Rupa, nandyan ka pa ba? Oy, ayan. Nandyan si Gina Rupa, nakataas yung kanyang tuturo. Tuturo ba yan? Ayan. Gina Rupa. Sunod natin si Team Kambal. Ayan. DJ Ram, the best. Na ako si ayan. Ayan. Sarah, thanks sa package for you later on from Lilatsky Canadian Way. Ayan. Ayan, Lady Girl, ang gawa ng kanyang bahay. And 8 million lang yung nag-shoutout. Puntan natin yung bahay ni Gina Rupa. Mga lalabs, ayun, sabi ko lang ng Oragon pa. Tamsak naman ako sa aking video. Ayan. Dito lang ako, oy nga. Padede sa anak ko. Ayan. Papadede ka pala. Dito lang, ayan. Ayan, ribs para ders. Mahirap i-pronounce, oy. Ayan. Para ders. Gina Rupa. Ito ba yung name mo? Ayan. Ayan, nasa bahay mo ako. Gina Rupa. Dati mo na akong dikit sa'yo. Ayan, the trios, Laila si Canadian Way, Sarah, ayan. Nagawa po ng kanilang mga bay. Gina Rupa dan dikit tamsak pulpak pasukli na lang from Gina Rentoria. Ayan. DJ Ram, Thank you so much. Kamot. Ayan. Sarah nagawa ng kanyang bay. Jenny, ayan.
si Jane po ng buwan ng bahay. Ayan, Akrima 36 vlog po. Ayan. Pilipinas atin to. Menudax TV Dan. Ayan. Menudax, please return it to Pilipinas atin to. Ayan. Mustamsak. Ayan. Ken Forever. Thank you so much, Lalams. Ayan. Mustamsak shared. Ayan. Thank you so much sa pa-share dyan, Ken Forever. Ayan. Thank you so much, Lalams. Ken Forever. Ayan. Gina Rupa Pasuklisis. Ayan. From Lady Girl. Gina. Ayan. Balikan mo si Lady Girl. Ayan. Sarah nagbawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Lady Girl channel dan Pulpak. Ayan. Ayan, Lady Girl dan sa'yo si Tim Kambal. Ayan. Pabalikan na lang. Ayan, Sarah po nagawa ng kanyang bahay. Si Sarah. Nilalasikan ng John Way po. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nakalabs yung aking member dyan. Si Party Music po. Ayan. Ayan, Gina Rupa Lady OTW from Gina Rupa. Thank you so much. Gina rin to rin ba ng kanyang bayan. Buhay Caretaker. Nagalab shoutout. Ayan. Buhay Caretaker. Ayan. Ayan, may jacket ka na lalabs. Buhay Caretaker. Ayan. May jacket ka na po. Ayan. Team Kambal po ng ba ng kanyang bahay. Late Girl Channel dan Pulpak Pasukli po. Ayan. Hi po from Buhay Caretaker. May jacket ka na Buhay Caretaker. Ayan. Bakit nakaano ka pa rin? Ayan, may jacket ka na. Yan Batang Sandstorm po. Binababa po ni Nightbot. Ayan. Ayan, Team Kambal. Pabalikan sa Lady Girl Dan sa'yo. Ayan. Lady Dan from Gina Rupa. Ayan. Gina Rentory OTW from Team Kambal. Thank you so much, Lalab, sa pagdikit kay Gina Rentory. Oh, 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 oh. Dadan. Ayan, Detrius po. Ayan. Combination. Good morning, host. Ayan. Nagalab shout out. Combination. Kumusta ka na, Lalabs? Kumusta na ang iyong pamamahay? Ayan. 7 million lindang nagalab shout out. Ayan. Ayan, mga Lalabs sa nakapin. Kumusta na yung nakapin? Hindi ko to sa'yo, Lalabs. Gina Rupa. Ayan. Okay lang, host. Miss you. Ayan, miss you to, Lalabs. Nano ka na ba? Na-reach mo na ba yung 1K? Ayan. Ang galing naman ni Gina Rupa. Ayan. Ayan, Jenny Rentoria dan Pulpak sa'yo, Sisi Kalimbang. Ayan, from Team Kambal. Team Kambal dan dikit tamsak Pulpak from Jenny Rentoria. Magalabs yung aking member na si Junaski po. Ayan, binagba ko ni Nightbot. Detrius TV dan Sukli sa'yo, salamat. Hindi pa 600 plus pa lang ako. Ayan. At least, ayan, 600 ka na. 400 na lang. Kunting gimbot pa. Ayan. Chris TV, Migalab shout out. Harang. Ayan. Salamat sa iyong paharang, Chris TV. Ayan. May jacket ka na, Lalabs. Ayan, Chris TV, may jacket ka na po, Lalabs. Thank you so much. Ayan. Napagod yung aking napagod yung aking music. Nag-stuff. Ayan. Combination. Ayan. Dan si Team Kambal. A like would be appreciated.
Ayan yung aking number po na si Bloody Coder. Palablab naman ako mga lalabs. Christy Belated Girl, welcome the trios. Ayan. Gina Rupa. Ayan. MM combination dan digit tamsak. Ayan. Punta tayo kay, ayan. Nandiyan ba si Pilipinas? Ayan. Team Kambal pala sunod, si Team Kambal. Team Kambal bahay mo, ayan. Yung ating paoy, nangalay, oy. Naghang, bakit naghang? Ayan. Ayan, Chris TV. Nagbaba po ng kanyang bahay. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Ayan, OTW sa nakapin from Chris TV. Ayan. Ribs Paradise Dan. Ayan. Ayan, Gina. Pabalikan mo lang si Pilipinas atin to dan sa'yo. Ayan. Ayan, Pilipinas nagbaba ng kanyang bahay. MM combination, Team Kambal. Ayan. Team Kambal. Lady Girl Channel. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan. Kylie Miguelab, shout out Kylie. Hi. Ayan. Chris TV OTW from Team Kambal. Ayan. Kylie Miguelab, shout out Lalabs. Kumusta ka na Lalabs? Kub Girl Black dan dikit tamsak pasok lipo. Ayan, from Jenny Rentoria. Ayan, Kub pabalikan na lang si Jenny. Ayan, Pilipinas atin to, OTW from Rupa. Jenny Rentoria nagbaba ng kanyang bahay. Team Kambal, thanks dan din sa'yo. Ayan, Gina dating dikit from Chris TV. Team Kambal, nandyan ka pa Team Kambal? Nandyan pa ba si Team Kambal? Ayan, si Team Kambal. Uy, ayan. O baka ng ano mo, Team Kambal? Tingnan natin si Team Kambal. Ayan. Soon kay Team Kambal si Dragon Gaming or si Cooking with Sapi. Ayan. Then next si Sarah. Ayan. Post out muna ako. Maraming salamat po. Ayan, Detrius Lalabs, alis ka na. Sige, mag-ingat ka palagi dyan. Can you speak up a little please because it's hard if you're saying. Oh my God, Kylie. Ayan, how are you doing? Okay Kylie, thank you so much Lalabs. I am good, thank you so much. Ayan. How are you Kylie? Ayan. Ayan, Madam Lelitsky dan po ipapasukli na lang from MM combination. Ayan. Team Kambal, baba ka ng bahay, Lalabs. Team Kambal. Team Kambal, oy, ayan. Baba mo yung bahay mo, Team Kambal. Ayan, ayun. Puntay kay Team Kambal. Chan, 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 na, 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 na. Na, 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 na. Mga lalabs, padikit naman kay Bicula ng Oragon at patamsakan yung aking bagong video. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Tamsak lang 1 minutong nood. Ayan. Okay na. No others. Ayan. Can you guys connect them and I will connect back to you. Okay everybody. Ayan. Parang Kylie Krefner. Buhay caretaker dan pulpak pasukli na lang from MM combination. Ayan, buhay caretaker pabalikat sa MM combination dan sa'yo Lalabs. Thank you so much. Thank you so much everyone. Ayan.
Ayan mga lalabs, yung aking member na si Akrima, ayan, binaba ni Nightbot. Romilio Chua Dan from Pilipinas, ayan, atin to. Chris TV, Jenny Dan po, full pack from Chris TV, ayan. Thank you so much, lalabs. Pilipinas atin to dan dikit tamsak, pasukli na lang, ayan. Ayan, Pilipinas, pabalikan mo si Jenny Rentoria, ayan. OTW Team Kambal from Chris TV, ayan. Lady Girl Dan Pulpak, ayan, from MM Combination. I connected to the link, ayan. Team Kambal, pabalikan na lang si Kylie. Ayan, dan na sa'yo. Si Kylie po, di siya marunong magawa ng kanyang bahay, ayan. Kung gusto niyo pong dikitan si Kylie mga lalabs, mag-go to channel na lang po kayo, ayan. Click mo lang yung bahay niya, lalabas na lang dyan yung go to channel, ayan. By touch. Ayan mo na nilalos ginumba ng kanyang bahay. Salamat Chris TV, dan na po ako, eh. Si Romilio Chua, eh. By touch, ayan. Yung Kambal Pulpak, ayan. From Chris TV. Mga lalas, palablab naman ako sa aking member dyan. Yung mga binababang bot. Can you drop my link please? Ayan. Hindi mo kasi marunong magbaba ng link si, si Kylie, kailangan pa siyang binababa mga lalabs para OTW, ayan. Batang Sandstorm from Chris TV. Then watching Kylie Krepner Vlogs old friend, ayan. Wow. Kanina po ba ako di nakasukli from Gina Rupa, ayan. Mga lalabs yung hindi pa nasuklian ni Gina Rupa, ayan, magsabi lang kayo, nandyan siya, ayan. Ayan, thank you from Kylie, ayan. Gina Rupa nang ba ng kanyang bahay, Lady Girl, ayan. Ayan, Pilipinas atin to, nagbawa ng kanyang bay, Batang Sandstorm, dan dikit tamsak, ayan, from Jenny. BBN, magalab shout out, BBN Vlogs, ayan. Dan tamsak sa nakapin, from Team Kambal, ayan. Madam Lelotsky po, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, 8 million in the house, magalab shout out. Team Kambal, ayan. Si Team Calvan, napakaganda ng kanyang garden, ayan. Kylie, ayan, the sweet Kylie, I will drop your link. But Kylie, you should to know how to drop your link, so how you will get more banana. Ayan, harang from Chris TV, ayan. Lady Girl Channel, ayan, nababa ng kanyang bahay. Lady Girl. Ronald My Love, mega love shout out. Ronald My Love, ayan. Lady Girl Channel, dan, ayan. Mas panoorin mo naman po, salamat. Sige, Ronald, wait lang, ayan. Tapusin ko muna to si
Philippines sa atin to nung ba ng kanyang batang sundan from Chris TV. Ayan. Thank you so much Chris TV. Napakabait mo naman. Ayan. Lady Coach Minalab shout out. Ayan. Tapos na pala ako sa nakapinoy. Ayan. Pilipin natin doon. Tusok na lang dating dikit na sa'yo. Jomaro. Oy. Panahon pa ng ex ko. Tawa tuloy siya yun. Ang Pilipinas next ka po harang pa. Ayun. Thank you so much lalabs. Yan mga lalabs si Kylie Krip na po. Ayan binaba ni Ailinski. Palablab naman mga lalabs. Ayan ads from Lady Coach. Thank you so much sa pa-ads dyan. Ayan. Ayan Nani Selva po nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Nani Selva, Team Kambal Dan. Ayan. From Lady Coach. Team Kambal Dan sa'yo si Lady Coach. Pabalikan na lang. Ayan. Ayan Dam Lelitsky po nang baba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan Kylie po binaba na Lelitsky vlog. Ayan. Padikit naman tao kay Kylie. Yan, dikit ko to sa'yo, ano? Katim Kambal, dikit ko to sa'yo, ayan. Dikit ko to sa'yo, ano? Team Kambal. Short video from Lady Coach. Ayan. Ronald, my love, nandyan ka pa ba? Ronald, my love. Ayan, padikit po please from Buhay Caretaker. Ayan. Lady girl. Punto tayo kay uy. Nandyan ka ba si ano? Lady girl. Si Detrius, nandito pa ba si Detrius? Si Detrius, nandito pa ba? Nandito pa ba si Lady Trios? Ayan, Lady Trios. Lady Coach. Kylie Blancs, ayan. You're too much laughing, ayan. Lady Connected, ayan. Thanks Lady Coach Explore, ayan. Redelia Sinambong, Migalab shout out. Tamsakdan po, ayan. Salamat sa iyong patamsak lalabs, ayan.
Kylie Kirtner, madam yung, ayan o, yung aking member na si Akrima po. Nandiyan pa ba si si Detrios? Detrios, nandiyan ka pa ba? Detrios, ayan. Kung wala si Detrios, punta tayo kay Lady Girl, nandiyan ka, bababa ka ng bahay. Lady Girl, ayan. Ayan ang baba ng kanyang bahay si Lady Girl, Lady. Pilipinas, nandyan ka pa ba? Punta muna tayo kay Lady. Ayan, nandyan pa pala si, Detrios. Mamaya, ipin kita ha. Tinatawag kita kanina, hindi ka kasi sumasagot. Ayan. Detrios, ikaw sunod kay Lady Girl ha. Atin mo yun ilang mga love shoutout mga lalaws. Ayan. Punta tayo kay Lady Girl. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda naman ni Lady Girl. Beef in bro, chili yummy. Ayan. Sarap naman nito eh. Sarap ng ulam mo Lady. Ayan. Nakakagito. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Palablab naman ako sa nakapin kay Lady Girl. Ayan, mga lalaws. Thank you so much. Ayan, Detrios. Team Kambaldan from Rodelia Sinambong. Ayan, Detrios watching. Ayan. From Lady Coach. Pabakas po, balikan ko po. Ayan. From Rodelia Sinambong. Boy caretaker connected. Ayan. Can you please connect me please? Ayan. From Kylie. Nangyari siya. Naghang na yung cellphone ko eh. Oh my god, ay nakabuksan. Kylie, hello from Lady Coach. Ayan, Lady Girl, dati pala akong dikit sa'yo. Dati akong dikit sa'yo, Lady Girl, ayan. Watch before connect from Lady Coach. Ayan. Thanks sa pagpindwa pa, walang anuman. Ayan. Bigyan kita ng dalawa, Lady Girl. Ayan. Ang laki pala ng iyong bahay, Lady Girl. Ayan. Sana all. Ayan. Sana all. Bigyan kita ng dalawa, Lady Girl. Ayan. Ayan, Ronald my love. Ayan. Rodelia Sinambong, pabakas po, balikan. Ayan, from Rodelia. Buhay caretaker dan from Gina Rupa dan watching. Ayan. From Rodelia, dating dikit. Ayan, dikit ko to sa'yo, Lady Girl.
Buhay caretaker dan from Gina Rupa. Ayan. Dan watching Adelia dating dikit from Team Kambal. Ayan. Kylie, what are you doing? Ayan. Vivian Vlogs. Ayan. Nagawa ng kanyang pamamahay. Harang from Chris TV. Ayan. Salamat sa paharang lalabs. Letty Channel. Ayan. Girl Channel. Ayan. Pwede na sinambong pabakas po balikan. Salamat. Ayan. Ayan. Madam Leoski po nung ba ng kanyang bahay? Padilla sinambong OTW Lady Girl. Ayan. Short video from Lady Coach. Ayan. Lady Girl TY from Lady Coach. New video from Dragon Gaming. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalaws. President Dikit Pulpak. Ayan. Padilla sinambong pabalikan na lang po si Gina. Ayan. Tonight. Ayan. Mount Bali, mag-love shoutout lalabs. Mount Bali, ayan. Yung aking member dyan mga lalabs, si Mount Bali, ayan. Palablab naman ako kay Mount Bali. Kidi, dikitan po tayo, ayan. Kidi, dikitan po tayo, mag-love shoutout, Kidi, ayan. Amsak dan hospital ka ng jacket. Ayan. Yung Lady Girl Channel, o ba ng kanyang bahay? Chris TV, ayan. Lady Girl dan Pulpak from Chris TV, Nana Selva, ayan. Oh. Mga lalabs, wait lang ako mag-CR lang. Ayan. Saka kayo magdidimpla ng kape para hindi ako antukin. Ayan. Madam Leloski, wait lang po madam. Ano lang ako mag-CR, saka magtitimpla ako ng kape. 2:40 na dito ng madaling araw. Ayan. Pabakas po balikan. Ayan. Tararararararan. Just wait a minute mga lalabs. Mga ano lang 5 minutes. Wait lang po.
Remix. Nataka na talaga ako. Nataka na talaga ako. Remix. DJ John Ray. Remix. DJ John Ray. Remix. Yayay, pag-ibig. Yeah. Kino Migalab shout out. Kino Bambam. Nandyan pala si Kino Oy. Hindi ko napansin. Yan, Kino Bambam. Nagtimpla lang ako ng kape mga lalams. Nataka na talaga ako. Ayan. Kasi para tayong inaantok. Nagtimpla lang si Hus ng kape, pampagising. Kasi baka tayo makatulog dito, ayan. Kino Bambam, Migalab shout out. Thank you so much, Kino, ayan. Ready dan po pak parang Kino Bambam, ayan. Mga lalams. Ayan. Palablag po parang Kino Bambam, ayan.
Kino Bambam o tinambol yun, ayan. Mga lalabs, dikitan nyo yan si Kino at maraming ayuda dyan, ayan. Wala yan, wala. Maraming ayuda dyan mga lalabs. Kidi Miguel shout out, ayan. Ana Ayan, talaga ako. kub, ayan. Kub. Pilipinas, nasaan yung bahay mo Pilipinas? Ayan, patay kay Pilipinas. Mamaya susunod natin si Kino, ayan. Reggie Flores Remix. Mga lalabs, dikitan nyo yan si Kino, ayan. Ginaro po tinambol yung from Kino Bambam, ayan. Maraming ayuda din kay Kino. Maraming alagad yan, ayan. Pingi po banana sa mga may extra, ayan. KD, ayan, dikitan nyo yan si ano KD? Si Kino Bambam, kalimbang mo yan, ayan. Baba ka ng bahay mo KD, patingin niya. KD, nasa na yung ano mo. Ayan yung mga bagong pasok din, magbakas po kayo kay Bicol ng Uragon para masuklian ko po kayo, ayan. This is RBF Ayan, Mix. Bicol ng Uragon. Chris TV dan Pulwas, thumbs up in, bakas po sa'yo, ayan. Hi host, ayan, Miguel Lab shoutout naman dyan, Kino Bambam. Ayan mga lalabs, lablabin nyo yan. Okay lang po ako lalabs, ayan. Kumusta ka din, ayan. Madam Lailoski, salamat sa paharang po, ayan. Pwede niya sinambong Miguel Lab shoutout lalabs, ayan. Miguel Lab shoutout everyone. Sana all may pamulikapi, ayan. Ayan. Ikaw, Kino, ano ka eh, mayaman ka eh. Baka punong-puno ng kape yung ano mo, yung garapon. Yan si Kino, maraming pera yan, ayan. Nag-uuma po yung kanyang pera, ayan. Salamat sa pagpinhos, ayan. Ayan, D4 Bulabogs, Miguel Lab shoutout host, ayan. Kino Bambam Dan, ayan, from Ginarupa. Saan ang bahay ni KD, ayan. Ayan. 751, si Katrina pala to. Duenas, Katrina Duenas. Ayan, sige, sunod kita kay, Katrina, KD. Sunod kita kay, diyan ka muna, huwag kang umalis, ayan. Sabi ako nagkakapimos, bakit? Ano lang iniinom mo? Wine, ayan. Ako mga lalas, hindi naman ako mahilig sa kape, kaso lang kailangan natin uminom kasi baka bigla ko ditong makatulog. Napapansin nyo minsan napipikit ako. Kasi alam mo anong oras na dito, 2:51 ng madaling araw, ayan. Yung mga kasama ko yung buong paligid tulog, ako yung gising, ayan. Kailangan natin magtrabaho kay Lolo, ayan. Ayan, Jomar Onyati, matagal nang dikit si Lady Girl, ayan. Wala si Pilipinas, ayan. Pag di nyo dinigitin, baka daling kayo yan sa China, ayan. Ayan mga lalas. Maghigop tayo ng mainit na kape, pampabuhay ng ng dugo. Ayan. Sarap, mainit-init pa. Gumuguhit. Ayan, 9 million in dance, Miguel Lab shout out. Yung mga lalaw si Kino Bambam, dikitan nyo yan. Madaming ayuda dyan at madaming pera. Businessman, ayan. Pag nag-LS ka, Kino, hindi ka nagpapagitan ng mukha mo. Kino, ayaw mo pagitan ng mukha, ayan. Ayan, punta tayo kay Pilipinas. Silipin natin yung kanyang bahay, kung anong meron, ayan. Of the night. Timog, ayan. Ay, matagal na pala akong dikit dito kay Jomar, ayan. Good morning Philippines, ayan. Nakakamiss na ang Pilipinas.
Ayan, tamsakdan po, kagatin kita. Ayan, wow. Kagatin kita. Sino kaya itong kagatin kita na to? Ayan. Kagatin. Ayan. With the beat, with DJ Zamora Remix. Naglulok ko na naman itong cellphone ko. Ayaw mag-play. Sabi niya, ha, tubig lang ininom ko ho sa ayaw ko maging famous ho. Haha, good morning po. Ayan. Makalungit mundo ko. Ayan. Ayaw magpakita. Kasi pag nagpunta ko sa LS mo, yung mga kasama mo nagpapakita ng mukha, ikaw yung hindi. Ayan. Sasalita ka lang. DJ Zamora Remix. Ayaw mo maging famous. Ayan. Ayan, Madam Lalitsky, yung aking daw po si Batang Sangster may binababali night note. Ayan, good morning po. Kagatin kita. Si kagatin kita nandyan. Kapit tayo dyan, Madam Lalitsky. Madam, nagkapi ka na? Aray. Ako, thank you so much. Yun bang ba? Ayan, nag-gold siya. Uy, ayan. Ayan, thank you so much naman yan. Kino bambam. Muntik na akong ng kape. Matapunan eh. Ay. Ayan, thank you so much. Kino Bambam. Naka-gold pala si Kino eh. Ay. Thank you so much, Kino Lalabs. Oh. Yung mga lalabs, dikitan niya yan si Kino. Maraming ayuda. Marami kasi yan pera si Kino eh. Walang pakialam yun sa pera. Kahit di na magtrabaho si Kino, madaming pera yan. Ay, kaya yun siguro magpagkita ng mukha kasi businessman siya. Ayan. Ayan. Di nga ako nakapudi, diba? Ayan, thank you so much naman dyan, Kino Lalabs. Ayan. Yung mga lalabs, di kita ngayon si Kino. Nasa na yung kanyang bahay. Ayan. Thank you so much, Lalab Kino. Masbati, ayan. Hindi ako makakalimutan yung yamanin na taga-US na nagpalipad ng $1 eh. Maraming pera to si Kino. Ay. Bakit? Kailan ka magpapakita ng muka? Kaya nga, bigay naman. Ikaw yung madaming pera, Kino eh. Tingin mo kahit nasa Pilipinas ka, hindi mo na kailangan magtrabaho ng magtrabaho. Yung ano mo, yung white mo, libangan mo na lang yan. Ayan. Sana all ganun, ayan. Sana maging mayaman din ako, ayan. Ay, hindi naman pala maging mayaman, yung tama lang. Ayan, dikitan po tayo from KD, ayan. Ay, mga lalabs yung maliit pa yung bahay, dikitan nyo yan si Kino. Kung gusto nyo yung mamas. Ayan, isa siyang businessman. Sana all, ayan.
Ayan, DBN Vlogs dan from Pilipinas atin to. Ayan. Huwag kalimutan digitnan si host, mga lalag at tamsakan. Ayan. Dragon Gaming dan to you, please connect my channel. Ayan. Ayan, thank you so much Lalab Kino. Pag may 1 million views na ako, magkano ba yung 1 million na views Lalab Kino? Ano? Darating din yan kasi meron ka nga mga views na malaki. Kasi po, ayan, yung upload, ayan. Di kagatin kita. Pilipin natin yung bayan mo, kagatin kita, ayan. Kinibambang or kalimbang from TD, ayan. Ayan, lablabin nyo yung nakapin mga lalabs. Nag-i-elos din yan everyday mga lalabs. Kaso lang si Kino hindi siya nagpapagita ng mukha. Ayan, magkape tayo. Ang sarap. Kidi, thank you po. Mua. Ayan, from Kino Bambam. Ayan, parang lumakas ako, nawala yung antok ko. Sarap. Ayan, Madam Lelutsky ka na dyan. Nagbawa po ng kanyang bahay. $100K po, ayan. Ang laki pala. $100K. Pag 1 million pala, malaki na yung sahod. Grabe, ang laki, $100K. Parang million na rin yung sweldo. Kailan kaya darating yung araw na yun? Ayan. Ayan, Rudy Katamura Jr. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Nag-love shoutout. Tara 10. Ayan. Ayan, Kino, makipagpalitan ka dyan kay Rudy. Ayan. Ayan, Rudy, si Kino, makipagpalitan ka, maraming alagad. Rudy Katamura, ayan. Iyain mo si Kino. Ayan. Umapaw yung kanyang mga alagad. Madaming alagad yan. Ayan. Nani Selva, ayan, nabuwa ng kanyang bahay. Dan po sa nakapin, pabalik po, ayan. Ayan, Kino, dan sa'yo si Kagatin, ayan. Pasilip po yung upload, ayan. Kagatin kita. Si Kasawsaw pala to. Alam ko matagal na kaming dikit nito ni Kasawsaw, ayan. Inasabay mo ako Kasawsaw. May harang ka Kasawsaw, ayan. Geraldine Tansak, nag-love shoutout Geraldine, ayan. Kidi, ayan, ang gawa ng kanyang bahay. Dahil si ka na Janway, ayan, gawa ng kanyang bahay. Minimum pat po yun, ayan. Wow, sana all, ayan. Rudy Katamura, ayan. Kino, palitan kayo ni Rudy, ayan. May 10 ka dyan, ayan. Magpagpalitan ka kay Rudy Katamura. Ayan, Rudy, yayain mo si Kino. Nakapin. DJ Edwin on the mix. Kino Bambam dan from Pilipinas to, ayan. Pilipinas atin to, ayan. Kino, pabalikan na lang si Pilipinas. Ayan, Kidi, dan pabalik. Salamat from Rudy, ayan. Ayan, digat na po kami ni si Rudy, ayan. Ayan, Kasawsaw, may harang. Ayan, tapos na. Si Kasawsaw, ayan. Nasabay mo ako, kagatin kita. Mag-love shoutout Sisi, ayan. Careless World, mag-love shoutout Lalans, ayan. Kumusta ka na, Pearly? Namuli ka na ba? Ayan. Muli na ata to si Pearly. Kay Geraldine, nababa ng kanyang bay. Salamat po. Ayan. Nanonood pa rin ako ng nakikinig ako sa music.
Salamat po. Ayan. Ayan, thank you so much sa nandang hindi pa. Ayan. Mamumuni ka rin yung pearly, kunting tiyaga lang. Ayan. Tara, 10. Ayan, pearly, may 10 ka. Ayan, magpalitan ka kay Rodi. Ayan, Pilipinas. Baka may 10 ka dyan. Ayan. Makipagbartiran ka na dyan. Ayan, kay Rodi Katamura. Ayan, palablab sa nakapin mga lalabs. Ayan, Madam Lelitsky po nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Kidi nagawa rin ng kanyang bahay. Katamura Migalab shoutout po Yahoo. Ayan. Donabon Migalab shoutout. Thumbs up there. Ayan. Zelda nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Batang Sunstone po nagawa ng kanyang bahay. Ayan, binagawa ni Nightboot. Pasilip nyo upload. And kahit saan ka magpunta ka, dala-dala mo yung ano mo, yung mataba mong aso. Para siyang pusa. Kino. Yung ano mo, yung aso ko, parang kasing laki lang ng pusa ko eh. Ayan. So, ganyan din yung balahibo. Kulay itim nga lang sa'yo eh. Ayan, parang yung pusa ko lang. Ang kapal ng balahibo. Ang liit. Iyan na ba yung lalaki? Ganyan na siya. DJ Arjun on the mix. Yan mga nalas, inom tayo ng kape. Kino Bambam, ayan. Mga lalas, palablab niya si Kino Bambam, ayan. DJ Arjun on the mix. Ay, naku, namatay na naman, oy. Yan, Rodi Katamura nagba ng kanyang bahay, mga lalabs. Madam Lelotsky po nagba ng kanyang bahay, ayan. 9 million inbounds, may galab shout out. Ayan. Sinawala yung aking antok. Dahil sa kape, ayan. Basta Team Destruction Kampiyon. This is the mix Ay, of ay, ay, DJ ay, ay, ay. the best. Hello, may galab shout out, party music. Yan na po, ayan, ha, hi. Ayan, party music, may galab shout out, lalangas. Wala nang ilalaki yan, ayan. Lelotsky ka na dyan, may mega shout out, ayan. Oy, Mikasha, how are you? Ayaw ko ng malaki, di maisakay sa aeroplano, ayan. Sana all. Yan, lagi mo po siyang kasama saan ka man magpunta. Ano yung Kino? Tinatabi mo siya sa upuan mo pag sumasakay ka ng aeroplano o nakasiparate siya. Ayan. Kasi yung pusa ko, iuwi ko rin siya ng Pilipinas. Pero hindi ko pa alam kung magkano yung magagastos ko. Ayaw ko siyang iwanan dito sa abroad. Kawawa naman. Kasi matagal na siya sa akin. Ano na sa akin mga lalabs, 4 years yung aking pusa. Ayan, party music, shout out and get rich. Ayan, from Mikasha Kusina. Ayan, ayan si party music, marami rin yung pera. Maraming viewers yan si party music. King Kasha daw, ayan. This is the mix of Ayan, party music. Nasahod ka na, Miss Bulong. Yes po, sumahod na ako ng nakaraan. Destruction. Nung 21, ayan.
pinadala na ni Lolo Basta team. sa aking account. Ayan. This is the mix of DJ Romar the Alam best. niyo yung sahod ko, $100, 106.4. Ayan. Sabi po ng upuan, may pamasahe po siya, presyong tao. Wow! Ang laki pala. Ayan, GRG cash. Ubus na yung ating kape. Ayan. Destruction powered by Kyle. Ikaw na. Makakasahod ka rin yan ni Kasha. Ilan na ba yung ano mo? Yung ano mo? Ano ba yung Mikasha? Nawala yung aking katanong. Yung revenue mo ilan na ba? Ayan. Mikasha Cuisine. Ayan. Tabi ng upuan. Ayan. This is the mix of Pwede pala yung itabi sa upuan. Ayan. Pero hindi ko alam yung pusa ko ba kung magkano magagastos ko. Sa business class po, front seat para walang ibang taong makita. Ah, napaka-social naman ni Kino. Ayan. Ang laki-laki ata ng gastos mo sa mo sa alaga mo. Ayan. Di ba meron ka rin pusa? Ayan, may Kasha Cuisine. Mga nagpormis bulong. Oh, nasahod ka na. Sumahod ka na rin, oy. Sumahod ka na rin ni Kasha, oy. DJ Ram, the best. Nasahod mo na rin ni Kasha? Parehas tayo 104 din sa akin eh. 5,200 something yan eh. Ayan, sumahod na. Sumahod ka na pala eh. Ayan. Next month, ayan. Wow, sana all. Next month, sasahod na si Mikasha. Ayan. Ano ba yun sa account mo o ika-cash? Dapat sa ano na lang sa account para hindi mo magalaw. Ayan. Mikasha. Na rin 5,200 something. Ayan. Pwede na rin kung nasa Pilipinas kung may pambayad ka na ng kuryente. Pinas account, ayan, tama yan, Pinas account para di magalaw, ayan. DJ Ram, the Kasi best. mahirap na. Kailangan natin mag-ipon para sa future, ayan. Lilatsky ka na dyan, Ray, ayan, wapo ng kanyang bahay. Mamatay na naman tong mobile na to, eh. Ayan mga lalabs yung aking member dyan na si meron po pusa, ayan. Kaso lang yung pusa mo, Kino, di mo naman dinadala sa bahay lang, di ba? Yung pusa ko napaka-sweet eh. Pag ano yun, host, bakit mababa lang sahod po? Ano yun, Kino, unang sahod lang yan. Unang sweldo. Di ba nakalagay rin kailangan maka $100 ka bago ka makasweldo? Yun yung unang rules ni Lolo, di ba? Sa'yo ba, Kino, ilan na ba yung mo, revenue? Siguro mas malaki sa'yo. $100. Opo, $100, 104. Alam ko para parehas lang yung unang sweldo, $100. $100 lang, Kino. 104, ayan. Nasa 5,200. Ayan, Pilipinas sa atin to nagawa ng kanyang bahay. Okay nun, at least merong sweldo. Wala na magbibigay sa'yo ng 5,000 ngayon, ayan. Ba't sa'yo ba, Kino, ilan na ba yung revenue mo? Ayan. Depende siguro pag pag malaki yung views mo tapos maraming palipad ata, ganun. Kala ko 100 lang sinasahod mo po eh. Hindi, $100 yun, ayan.
Hindi ka pa muli. Haha, ayan. Bakit nung pumunta ko, bakit parang may ads? Kasi may mga kasama ka pala nun. Yung mga kasama mo ata mga muni. Ayan, Jel, magalab shoutout. Dan Tamsak Host, magalab shoutout. Ayan. Ayan, Jel. I-jacket ka ng Jel. Mikasha, nandyan ka pa ba, Mikasha? Ay, Mikasha, oh. Ayan. Thanks, Idol Rodi. Ayan. Ayan, Madam Leroy, kinuha ng kanyang bahay. Mikasha, nandyan ka pa ba? Nalaga si Mikasha, oh. Mikasha, nandyan ka pa, Mikasha? Hoy, lambot ka, oy. Mga tawag wagas mo. Uy, Mikasha, ambot. Mikasha, diot mo ba? Biglang matanda sa Mikasha. Uy, ayan. Kay Lolo pa yun, host. Mga harang na yun. Sayang. Uy, kaya bilisan na natin. Bilisan na Kino magmuni. Ayan. I-play kita mamaya. Kay Lolo pa yun, no? Sayang. Ayan. Ayan, SSCTV, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Will, nagalab siya tatusok. Ayan. Salamat sa patusok dyan, Will. Ayan. Pag tayo kay Mikasha, patamsakan natin si Mikasha. Oy, ayan. Sige, pili kita mamaya, Kino. Ilan na ba yung WH mo, Kino? Magal is ko mamaya, host. Every Sunday 5 PM na ako ngayon. Bakit nag-iba mo, Mikasha? Bakit nag-iba ba, oy? Ayan. Will, ayan. May jacket ka na, Will. Ayan. Fearless World, ayan. Ilan na ba yung WH mo, Kino? Every Sunday lang, host. Ayan. Okay, Kino. Mikasha, ayan. Di ba, up mo rin pag Leon FF. Ayan, ang wapo ng kanyang bahay, Leon FF. Na. DJ John Ree. Ayan, napagod na yung aking yung music ko. Thanks for watching. Ayan, Kino, na-reach mo na yung A like would be yung appreciated. Malapit ka ng mamuni. Uy, ayan, naka 4,000 ka na, Kino. Nag-apply ka na ba? Ayan, naka-apply ka na, Kino, oy. Ayan, kinumuni ka na pala. Ayan, namuni ka na ata kahapon.
Ayan, Pearl's World, bumaba ng kanyang bahay. Yan, Kino, naka-ano ka na pala? Naka-apply ka na ba? Muni ka na pala eh, ayan. Hindi pa po pending pa ako. Bakit? Ano yung pending mo? Pero 4K ka na eh. May mga kulang ka pa? May mga kulang ka pang requirements, pending pa po. At least na-reach mo na yung 4K. Yung step 3 po, nakapinding pa sa step review. One day lang yun, Kino. One day lang yun, oy, ayan. Check mo mamaya, okay na yun. Kasi meron palang step 1, 2, 3, no? Hindi pala madali. Ayan. Pero one day lang yun, okay na yun. Baka 24 hours lang yan, ayan. Pag wala ka namang problema, madali lang yan ma-approve. Ayan, si Mikasha Kusing, mga lalas palablab. Ayan, Wilwil po, nagbaba ng kanyang bahay. Sino ba to si Wilwil? Ayan. Yan, si Boy Mukbang pala to. Ang laki ng kanyang bahay. Nag-ayuda po ako sa nakapintas. Balikan ko siya, mine ko. Ayan. Ayan, thank you so much po, Leon FF. Ayan. Salamat sa iyong payo, Dalalabs. Ayan, si Rudy Katamura, meron daw siyang shampoo, 10. Skills Pang TV, ayan, harang puhos, ayan. Salamat sa paharang, Leon FF. Ayan, Skills Pang TV, ayan. Ayan, Mikasha, nag-ayuda sa'yo si Leon FF. Tapos ako di pa ako muni. How come? Ang laki-laki ng bahay mo at Pilipinas. Paano hindi muni? Patigin nga uli ng bahay mo. Ang laki ng bahay mo, Pilipinas. How come di ka muni? Paano hindi ka muni? Diba ang laki-laki na ng bahay mo? Pang 3rd day na po ngayon, nakapinding, baka sa Lunes pa. Ang bahala si Rodin Chill lang, ayan. Patambay puhos, may love shoutout po, ayan. Ang tagal naman, Kino. Kasi sa akin, lang eh. 2 days. Mga 2 days lang siguro patambay puhos. Hintayin nga lang baka nilagyan ni Lolo ng maayos. Ayan.
Pilipinas sa atin to. Dating dikit na po ako sa main channel mo. Sana mabalikan ako sa main mo. Stay connected po. Ayan. Ayan. Leon FF. Yung bahay mo ba? Ayan. Pilipinas. Paano hindi ka pa muni? Ang laki-laki ng bahay mo. Nasa 3K. Ayan. Patingin nga ulit. Ayan. Okay, may kasya mamaya. Ayan. Tingnan natin. Bakit wala ka nga palang join button? Jomar Onyate. Hindi ka ba nag-LS? Hindi ka nag-LS sa Jomar? Yan, wala ka ditong LS, oy. Two months 1K. Malaki naman yung mga views mo. Hindi ka nag-LS. Ganun talaga siguro pag hindi famous matagal process. Hintayin mo lang Kino. Baka nililibyo nilo ng maayos. Ako kaya nung nag-apply, kinakabahan ako kasi baka hindi ma-approve. Hindi ako marunong maglagay ng join button, host. Paano hindi ka marunong? May computer ka ba? Mas mabilis pag may computer, lalams. Paano ka makakapir? Muni ka na eh. Maglagay ka ng join button Pilipinas para magkaroon ka ng member. Ayan. Dagdag din kita yun. Ayan. Ayan, James GPGP, naglalab shoutout. Thumbs up. CP lang, host. Bumili ka ng computer, Pilipinas. Yung magkano ba yung computer sa Pilipinas? Nasa lang ata yan. Meron kang mga 30K. Hindi mata 30K, nasa 2,000. Magkano yun dito? Kasi bili ko ng laptop ko dito is 1,200 dirhams. Yung 1,000 dirhams is nasa 13K. Ayan, 15,000. Bumili ka ng computer Pilipinas. Ayan, para mas mabilis. Mas mabilis kasi sa computer kaysa sa cellphone. Ayan, Madam Lelotsky po nagbaba ng kanyang bahay. Kidi, nandyan ka pa, Kidi? Nandyan pa ba si Kidi? Ayan, James GPGP, salamat sa iyong patamsak, lalabs. Thank you so much, James GPGP. Ayan, laki ng bahay niya ni James. Dragon Gaming. Ayan, Kidi, nandyan ka pa, Kidi? Nagtampo na ata si Kidi. Ayan. Ayan, Pilipinas atin to. Kung sa CP ka idol ang install ka ng Google Chrome sa CP mo, tapos doon ka mag-sign in. Ayan. Andyan taga Pilipinas. Oy, makinig ka. Ayan. Pwede mo gawin yan sa PisoNet na yan. Yan nga lang, ang hirap kasi ng PisoNet. Ay. Gawin mo yan, Pilipinas. Maglagay ka ng join button, lalabs.
Nandyan ka, Pilipinas. Ayun. Sabi niya, okay lang CP po ako. Gamit ko po sa is dalaw ng dalawa. Ano? May kasya ang butoy. Ayan. Okay lang CP. Ako gamit ko po sa list dalawa. Ayan. Ayan. Bumili ka ng ano. Mikasa, ang dahil mong pera, Mikasa. Bumili ka ng laptop, oy. Oy, Mikasa. Magkano na yung laptop dyan? Nasaan ka ba? Ako yung laptop ko, dalawa mga lalabs, isang iPad, ayan. Tapos itong nasa harapan ko, malaking computer. Yung isang computer ko nasira. Ay, ano lang pala. Sira yung charger. Itong gamit kong nasa harapan ko mga lalabs, ano to, pang gaming, alam niyo yun? Yung set ng gaming. Bili ko nito noon pa yun, 2000 ata yun. 335 dirhams. Ayan, dalawa CP ko ang gamit ko sa LS. One for the live and one for the giving jacket. Pati pag kumakanta ako, ayan. Ayun, Mikasa, bumili ka ng laptop ko eh, ayan. Ang kuripot mo, Mikasa, ayan. Pini laptop was, ayan. Ikaw, si Kino, maraming gadget to. Nakikita ko kaya yung mga picture mo, ayan. Ang dami mong computer, ayan. Tapos yung ginagamit mong malaking computer, ayan. Akin na lang yung sira ang charger, ayan. Ayan, nakalagay sa gilid. Hi host, ayan. James GPGP, ayan. From Leon FF. Pag makaipon, host, ayan. From Mikasa Cuisine, ayan. Yung marami ka ng ipon, Mikasa. Kailangan natin mag-ipon ng maraming pera, ayan. Pingi laptop, host. Pingi ng laptop daw. Pag makaipon, host, ayan. Lalaki ka na dyan, Dan from Skill Spam TV, ayan. Ayan si Kino Bombom, madaming gadget yan. Unahin ko muna yung window ng bahay ko, host. Bakit sira ba? Nagpapaayos ka pala ng bahay mo, Mikasa. Ayan. Unahin mo muna yung window kaysa yung laptop. Kasi kung may laptop ka tapos sira naman yung window mo, baka manakaw. Baka pasukin yung magnanakaw kasi sira yung window, ayan. Tama yan, Mikasa. Ayusin mo muna yung window mo. Ayan, Pilipinas sa atin to. Nagaba ng kanyang bahay, ayan. Uy, si Mikasa. Leon FF, baba ka ng bahay, ayan. Ayun pa si Leon. Nandyan ka pa, Leons, nandyan ka pa ba? Hindi ka siya ambot to, ayan.
Yung 11 million and daw Miguel Love shout out. Ayan, Leons, pin natin si Leons. Kanina pa siya dito. Ayan, 11 million and daw Miguel Love shout out. Sana all nagpapaayos na lang host pero hindi nag-uumpisa palang magpatayo ni hindi na nga ako kumakain para may padala. Pambili ng pako. Marami ka siya. Ano ka na lang. Mag-noodles ka na lang, mag-indomie ka na lang, mag-itlog ka na lang. Wow, nasaan ka ba, Kino? Wala ka sa bahay nyo? Ano mo ba yan? Resort mo ba yan? Resort? Sarili mo na ba yan, Kino? Business mo yan? Ayan. Sana all Kino, ayan. Businessman talaga. Magkarigos na naman da kami, mag-itom na naman da. Ayan, sana all. Pa-beach na lang. Ayan. Ako mga lalabs, hindi ako marunong maglangoy. Kaya hindi ako masaya pag pupunta ng dagat. Nagdala lang ako ng tabo. Ayan. Takot akong malunod. Ayan. Pilipinas sa atin to, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Magkarigos na si ano. Ayan, Leon FF. 419. Ayan. Yan, nasa bahay mo ako, Leon. DLS ka rin pala. Ay. Pahali pa sana ako. Sige, mag-ingat ka, Kino. Kasama mo, wish ko lang ha, dai pa. Ayan. Kasama mo ba yung ano mo, yung ano mo, yung alagang maliit na pusa? Yung ano mo, yung alaga mo, parang kasing laki lang ng pusa ko. Ayan. Makapal yung balahibo. Ayan. Ayan, Leon official vlog, nasa bahay mo ako. Nasa bahay mo ako, Leons. Ayan. Ayan, Leons. Ayan, Ryan Daserian TV Miguel Love shout out host Dan Tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak niyan, Sir Ryan. Ayan, napakadaming tao dito mga lalabs. Pinisita niya ako. Daserian Wanderer. Ayan, Ryan Daserian TV, hello sa lahat. Ayan, ayun mga lalabs, madaming tao dyan kay ano, kay Ryan. Paangat yung ano mo, Ryan, di ba? You know how to speak Tagalog sa? Ayan. Welcome po, ayan. Ayan mga lalabs, kay Ryan, napakadaming tao dyan. Hindi ka makasingit dyan, ang daming tao. Alam ko, paangat siya eh. Paangat yung ano niya. Ayan. Paangat, sabi ko na nga ba, paangat siya. Pangat siya mga lalabs. Ayan. Skills Spam TV, salamat. Sukli, ayan. Pili ka ng dalawa, Leons. Punta tayo kay Ryan. Ayan. Ayan, paangat nga siya mga lalabs. Sobrang daming tao dyan. Nung pumasok ako dyan, oy, daming tao.
siguro nag-realization inaabot ng ano 100 mahigit yung tao. Ayan. Hindi ka makasingit. Salamat sa lahat. Ayan, Leons. Matching pa ako sa pangalawa. Bingka ng 2 Leons, ha? Ayan. Tayo kay Ryan. Pin natin siya. Ayan mga lalabs, yung gustong magpaangat dyan, ayan, punta kayo kay Ryan na Serian TV. Nagpapaangat siya ng bahay mga lalabs. Oh, ayan, tamsak. Tingnan mo, ang laki-laki ng bahay niya, nasa 24.5. Ayan. Sobrang madaming tao. Alam ko nasa Pilipinas siya mga lalabs nakatira. Si Ryan. Ayan, Debbie Vlogs. Hindi ka nag-shoutout na lalabs. Ayan. Ayan, tamsak na ano, Ryan. I already connected long time ago. Oo. Ayaw ma-open. Yes, ayaw ma-open man yung mobile ko. Lolo ko na naman, kainis. Kainis, hindi na buksan itong ano ko mobile. Renda Serian TV Pulpakdan from Pilipinas. Ayan.
John Ray Remix. Ayan, Madam Lelots, ginagawa ng kanyang bahay, mga lalams. Katsuk-katsuk, uy, oy. Ayan. Niluloko na naman yung cellphone ko, Madam Lelots, uy. Ayaw, gumana na naman. Nakakainis to. Natakha na talaga ako. Restart ko nga. Ayan, Kino, thank you so much. Ayan, nagpalipad pa si Kino. Ayan. Bye-bye. Ayan. Thank you so much, Kino. Ayan. Thank you so much, lalabs. May palipad pa siya, mga lalas. Bye-bye daw. Natakha na talaga ako. And thank you so much, Kino Bambang. Thank you so much, Kino. Ayan, mag-iingat ka dyan sa iyong biyahe. Tadang. Tadang. Tiririn. Tararan. Ayan, nabuang na naman itong mobile ko, mga lalang. Pangit talaga yung cellphone na Huawei. Tiririn. Ayan, Arlene Cooking Style, mag-love shoutout. Pa-join po, ayan. Ayan, Arlene. Meron ka ng jacket, lalabs, Arlene, ayan. Ayan, Arlene Cooking, kanina tayo nagkadikitan. Kay ano ata, kay Rexy J ba yun? Ayan. Ayan, Arlene Cooking Style, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, GN Moto Harang. Ayan. Salamat sa paharang dyan, lalabs. Salamat po, walang anuman. Hay, naku, yung aking mobile nagluloko na naman, nakakabwisit. Tarararan, tararararara, tararan. Tararan. Tiririn, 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 tan, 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 taradadadadadan. Ayan. DJ John Ray Remix. Ayan, sorry host, nalubat ako. Nalubat pala si Nina's vlog. Ayan. Nag-charge pa siya. Natakha na talaga ako. Ayan, malas palablab naman sa nakapin. Natakha na talaga ako. Meron pa talaga isang oras, mga lalab. Hanggang 5 ako ngayon.
Alas, ano pa lang dito, 3:48. Ayan. 3:48 ng umaga. Ayan. Diyan sa Pilipinas, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 7:48 na ng umaga dyan sa Taka na Pinas. talaga Ayan. ako. Mhm. Madam Lailotsky. Oh, nagluloko talaga yung aking mobile na naman, madam. Nakakainis Benji to. Flores Remix. And Arlene Cooking OTW from Nenes Vlogs. Ayan. Yan, Lailotsky ka na dyan, Will. Ang wapo ng kanyang bahay, mga lalaws. This is RBF Mini Sound. Dadadadan. Ang nangyari dito ay Arlene Cooking Style ay nagbaba po ng kanyang bahay. Nagluloko na naman. Ayan, premiere. Tingnan natin yung premiere mo. Nagbaba ka ng bahay. JRR Remix. Tamsakan natin yung premiere. Ayan, Pearly. Dikit ko to sa'yo, Pearly. Ayan. Dikit ko rin to sa'yo isa. Muli ka na, Pearly. Enjoyin mo to dan dikit tamsak. Ayan, may bakas pa. From Arlene Cooking Style. Ayan, Pearly. Ayan, Mike Reyes, 0 Tumigilab, shoutout po, host. Ayan. Ayan, Mike Reyes, meron ka na pong jacket. Thank you so much, lalabs. JRR. Why let you go? Why? Ayan, Pearly, tamsak na lalabs. Hindi ko mabuksan yung aking main. Wait lang. Tamsakan natin yan. OTW, ayan. Pearl's World from Arlene Cooking. Benji Flores Remix. Friends. Ayaw mag-open yung mobile ko, madam. Nakakainis. Itong Huawei. At ganito to, parang mainit na siya. Oh. Ayaw mag-open. Ay, naku. Masbate Remix.
Romoran Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Ay, nakakagigil tong mobile na to. Ayaw mag-open. Nang pwede ka sa kita, kaso lang yung mobile ko ayaw magbukas. Yan, Pearl's Word harang ngayon. Salamat sa parang lalabs, Pearly. Sonic Wave Disco Mobile. Namamatay na talaga ako yun. Ay, malala, patamsak naman sa nakapin. Hey, my lady of the night. Hey, my lady of the night. Ayan. Ayan na mag-open yung mobile ko. Sira na ata to. Arlene Cooking Full Watch. Ayan. Dikit sa mo palagins mo. May bakas din. Ayan. From Nenes Vlogs. Dan po sa nakapin. Ayan. Pearl's World. Mabalikan na lang si Arlene Cooking. Ayan. Ang nangyayari dito eh. Ay naku, ayaw magbukas. Ayun pa, support po. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Ayan, Edscar Sky pala to.
Hindi ko mabuksan. Ayan, harang. Salamat sa paharang lalaw. DJ Rams, Idol. And it goes a little something like this. Cause this boy wants to spend the day. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Hey, don't let him steal your love from Arlene Cooking Style. Ayan, dan sa premiere from Polish World. Ayan. Naiinis ako sa mobile ko. Hindi mabuksan pearly. Naglolo ko. Mainit na kasi siya. Ay, naku. 80 banana pa lang sis. Arlene Cooking Style. Main ba niya yun? Ayan. Dami niya video. Ayan. Si Arlene Cooking Style. Saan na ba siya? Yan yata main yan. Tingnan natin. DJ Rams, Idol. Arlene Cooking. Ayan. Tingnan natin si Arlene. Tigipin natin si Arlene. Saan yung bahay niya? Lanao del Norte, Mix Club. Hindi ko pa tapos sutang sa kanperle yung ano mo. Ayaw kasing mabuksan. Ayaw magbukas ng mobile ko. Ay, nakakainis. Ayan, legit naman video niya. Ayan. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Haha, nagagalit na pagod na daw mobile mo. Nakakainis, hindi ko siya mabuksan. Hindi ko pang natamsakan yung isa pa lang natamsak ko yun. Our street, many sound system. Uy! May uminit siya lalabs, pero kasi ilang oras ko na siya nagamit. 1, 2, 3, 4, 3 hours na kasi. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Yan, ayaw na, oy. Kakagigilan. Saan si Arlene? Ayan pa ba siya? Gigil na ako dito eh. Uy. Arlene, nandyan ka pa?
Ayun talaga mo bukas ng gigil na ako dito. Gusto naman sana wag tong mamatay ngayon. Let's get in po ng kanyang vibe, GN Moto. Maya. Tamsakan ko yung perli, paanin ko lang yung mobile ko, ayan. Na-open ko sa sana wag mamatay. May saltik. Cooking, ayan. Bili ito ng 5 cooking. Arlene Cooking, nandyan ka pa ba? Arlene, ayan. Balikan ko na lang po kayo lahat. Shit para to. Ayan, pag-ulitin natin yung ano, yung naka-pin. Ayan, nasa bahay mo ako, Arlene. Harang, ayan, salamat sa paharang lalabs. 81 na pala si Arlene, ayan. 20 na lang. Ayan mga lalabs pa. Pag-ulitin natin yung naka-pin, 81 na siya. DJ Edwin on the mix. Yung nasa bahay mo ako, Arlene. Yung Madam Lelots, kitingin mo, naka 3 hours na yan dyan. Doon pa rin si Madam. DJ Edwin on the mix. Harang, ayan. Salamat po sa paharang, Madam, ayan. Ayan, OTW sa pin, ayan. Salamat GN Moto, ayan. Pag-graduatin na natin siya ng 100 mga lalabs. Si Arlene Cooking, Carles ayan. Mix Club DJs. This is Team Destruction. Unang dikit, ano, Arlene? Alam ko dikit na tayo sa main ko, eh. Kanina lang, di ba? DJ Romar, the best. Ayan, pangalawang dikit to, Arlene, ah. Ayan. Nenis Vlog Dan, 3 tusok, ganda ng hairstyle, ayan. Nasang lugar ka ba, Arlene? Ay, Arlene, nagdidikit pa rin ako sa'yo, Arlene, ha? Ayan. Nasa bahay mo ako. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Pag-rate natin itong mga lalabs ng ano, gawin na natin itong 100. Ayan. Si Arlene. DJ Romar, Dahil sa nakapin, tansak. Ayan. From DBN. Ayan. Salamat dyan, baby. Ayan. the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Ay, Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
Ayan, Curly, nabuksan ko na yung aking mobile. Tamsakan ko na yung premiere mo. Naglulu ko kasi tuminsan kanina mainit ngayon. Hindi na siya mainit. This is the mix of DJ Romar, the best, the best, the best. Ayan, nabuksan ko na rin sa wakas. May tupak. Ayan mga lalams, bigitan natin yung nakapil. Ayan, road to 100, grade 1. Ayan, road to grade 1. Pa-support lang. Ayan, harang pa sisi nagdidikit ako, hindi na lang mention, sa bakas na lang nila ako balikan. Ayan, yan mga lalams, padikit po sa nakapin, road to 100. Ayan, road to grade 1 po. Ayan, Lanaw del Norte, Mix Club. nagdidikit pa ako sa iyo, Arlene. Ayan. Ayan, panoorin ko ng 1 minuto para dikit na dikit. Easy rounds the best. Ano naman Lelotski po, nababa ng kanyang bahay. Ayan, Lanaw del Norte, Mix Club. yan dan po, DBM Vlogs from JN Moto. Ayan, JN Moto po nababa ng kanyang bahay. Mga lalabs yung nakapin, road to grade 1 po. Ayan, ayan, DW Mike Reyes. Ayan, from JN Moto. Isunod kita ng Mike Enriquez. Ay, Mike Enriquez, Mark Reyes. Kay ano, Arlene, Mark Enriquez. Mga dalas 15 na lang sa nakapin. Ayan, 15 na lang, tulungan nyo na ako. Ayan, ayun mga lalas, palablab naman sa nakapin.
Nasa bahay pa rin ako, Arlene. Ayan, Jane mo to harang host. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman sa nakapin. Ayan, 10 na lang. Arlene. Ayan, 10 na lang po sa nakapin. Ayan, lalat na dikit ko na yung mga alagad ko sa kanya. Mga lalas, 9 na lang sa nakapin, 9 na lang. Yan, Madam Leloski po ng walang kanyang bahay. Napaka-supportive ni Madam, nandyan pa din. DJ John Ree. Yan, napagod na yung aking tugtog. Nagpahinga siya, Madam. Ayan, si Madam Lelotsky. Nandyan pa rin si Madam Uy. Ayan. Thanks for watching. Dan Arlene Cooking Style. Ayan, salamat Like would GN be Moto. appreciated. Paipa-grade 1 na natin yan, lalabs. Si Arlene. Ilan na lang sa kanya. Ayan, ilan na ba siya? 92 na. Ayan, 8 na lang mga lalabs. Ayan, 8 na lang sa nakapin. Ayan, Arlene, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, Arlene, ha? Ayan. Batang Studio, ayan. Edski, shout out po, ayan. Palikit naman po sa nakapin, ayan. Baby pa siya, Edski. Road to grade 1. Arlene, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha? Ayan. Ayan, palikit naman po sa nakapin. Ayan, road to grade 1 po siya, mga lalabs. Edski, palikit naman sa nakapin, lalabs. Ipag-grade 1 na natin siya ngayon.
Yan, JN Moto po, nagbaba ng kanyang bahay. JN Moto. Ayan, 7 na lang po sa nakapin. 7 na lang. Tamsak Danos from Jomar PH2. May love shoutout. Ayan. Mga lalas palablab naman sa nakapin yung road to grade 1 po. Ayan. Anim na lang sa nakapin mga lalabs. Ayan, grade 1 na siya. 6 na lang. Buang tumawa. Yan mga lalams. Auto grade 1 po yung nakapin. Ayan. Mga lalas, 4 na lang sa nakapin. Ayan, maluoy na maluoy. Ayan. Yung mga lalabs, Lailaski ka ng John Redan from JN Moto. Mga lalabs, 3 na lang sa nakapin. Ayan. And Arlene, nagdidikit pa rin ako sa'yo. Jumaro, padikit naman ang nakapin lalabs. In road to grade 1 siya, kawawa naman. Ayan. Mga lalabs, 2 na lang sa nakapin. Ayan, 2 na lang. Grade 1 na po siya. Yan, kung sino may alagad dyan mga lalabs, dikit nyo na po sa nakapin. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin, isa na lang. Dan pulwa sa video, amen. Mga lalabisa na lang sa nakapin. Kana dyan, JN Moto. Ayan, baka may alagad ka dyan. Halos nadikit ko na yung alagad ko kay Arlene. Isa na lang sa nakapin mga lalabs. Isa na lang, isa na lang. Ayan.
Yung mga lalaki, isa na lang sa nakapin. Graduate na siya ng grade 1. Ayan. Finding Nemo. Ayan. Oh my God, kinain siya. Isa na lang sana yun. Kinain yung 4. Ayan, kinainan siya ni Lolo mga lalabs. Si Arlene. Kinain siya mga lalabs. Lo, naglalagas. Shit. Ayan, naglalagas siya mga lalabs. Sayang. And Arlene, gaba na kita. Sayang nang dinikit ko lahat. Paglagas. Graduate na siya. Oh, sayang talaga, oy. Punta pa tayo kay ano? Naglagas ka, Arlene. Graduate ka na, lalabs. Kaso lang kinain ni Lolo. Sayang, nagdigit ko sa'yo. Ang dami. Richard Magbato TV tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak po. Ayan, naglagas si Arlene. Okay, Donabon, thank you so much. Ayan, sayang. Sayang nang dikit ko sa kanya ay kinain ni Lolo lahat. Call mo big boy there. Ayan. Donabon Hular. Ayan. Sayang. Sayang nang dikit kay ano eh. Kay Arlene. Ayan, naglagas siya. Pero Arlene, okay lang yan. Malapit ka nang mag grade 1. Kinain ni Lolo yung amin. Okay, Donabon. I will watch your video. Patamsak sa premiere. Ayan. Itapon si Lolo sa FB World. FB World, madam. Hindi na sa YT World. Ayan, punta tayo kay ano? Sana ba yun si Richard? I have to go now. Okay, Donabon, I will watch your video, okay? Ayan. Kylie, may love shout out at W sa nakapin. Ayan. Arlene,
Ano ka na kanina, graduate ka na lalabs, kaso lang kinain talaga ni Lolo, ayan. Pero at least na 95 ka na, ayan, 5 na lang. Good night daw na Von, ayan. Ayan, dikit ko po ito sa'yo, Richard Magbato, ayan. Ayan, dikit ko ito sa'yo, Richard. Ayan, Pearl's World Premiere po. Ayan. Ayan, Arlene, dikit mo sa isda ko, sana wag lagasin, ayan. Sana wag lagasin, lalabs, Pearly. It's Karsky Official, dan sa'yo, Lods, ayan. Ana rin Galandes, Miguel, shoutout, lalabs, ayan, hindi ko pala siya napansin, ayan. Tamsak, lalabs, thank you so much. Ay, yung aking member po na si Party Music po, ayan, binababa ni Nightbot. 8 million indaws, Miguel, shoutout, ayan. Katamtak sa nakaping mga lalabs. Richard Magbato, full support dan, ayan, from Arlene Cooking, ayan. Ayan, Sir Magbato, baka may banana ka dyan, Sir, ayan. Iudahan mo na si Arlene para ano na siya, grade 1. Kasi nadikit ko na lahat yung aking alagad, kaso lang kinain ni Lolo. Sir Richard, ayan. 5 na lang sa kanya, Sir Richard, baka naman po, ayan. Kasi graduate na siya kanina.
Panoorin mo lang lalabs ng 1 to 2 minutes, wag ng full video. Hello Gops, kumusta na Island Ski Vlog? Ayan. Ayan, Madam Palawan yan, nag-love shoutout po. Ayan. Ayan, Madam, baka may alagad ka dyan. Palikit mo naman kay Arlene Cooking Style. Kasi nag-graduate na siya, kinain lang siya ni Lolo. Si Arlene po, pinin ko siya kanina. 5 na lang sa kanya, baka naman po, ayan. Si Arlene Cooking Style po, ayan, Sir Richard. Baka naman, sir, ayan. Arlene, hindi ka tanong si Richard magbato, ayan. Kalimbangin mo yan, lalabs. Everyday siya na GLS. Pati si Madam Palawan yan, ayan. Kalimbangin mo yan, lalabs. Chunansky OTW from Arlene, ayan. Doon na po pala sa nakapin. Ayan. Kalimbangin mo yan, lalabs. Arlene. Ayan. Si Richard. Baka naman po. Ayan. Si Arlene Cooking Style. Baka may alagad ka dyan. Ayun, Dragon Gaming. Ayun, Dragon Gaming. Baka may alagad ka naman dyan, lalabs. Palikit naman kay ano. Kay... Ayun. Pwede ba itong ipin uli? Si Arlene. Para maka-grade 1 na siya. Sana wag dong lagasin ni Lolo. And mga lalab, kung sino po may alagad dyan, pag-release na natin si ano, si Arlene. Nadikit ko na kasi lahat ng alagad ko dyan, kinain lang ni Lolo. Everybody heard a great day, ayan. Kylie, connect to Arlene Cooking Style. Kylie, ayan. Ayan, baka naman po 5 na lang sa nakapin. Ayan. Ayan, Madam Palawan yan. Baka po may alagad ka dyan, Madam. Ayan, JN mo to Amats. Suklian later. Ayan. Kylie, connect to Arlene Cooking Style. Ayan. Yan, Kylie Kripner, OTW.
May isa pala akong din nakadikit sa'yo, Arlene. Ito, wait lang. Tamsak Lanhos. Ayan, nagalab shoutout AK Kitchen. Ayan. Ayan, AK. Yung nakapin po, Road to Grade 1 sa baka naman. Ayan. Dikitan mo na yung nakapin, AK. Yan, kasi kanina nag-graduate na siya. Kinain lang ni Lolo. Kinain yung anim. Kitchen vlog. Baka naman lalaws. Yung nakapin. Ayan. Can you drop my link again, please? Ayan. Kylie, please connect to Arlene cooking style. Ayan. She's on the pin. Kylie. Ayan. Yan, dinikit ko pa to sa'yo isa. DJ John Ray Remix. Ayan, baka naman yung nakapin po. Ayan. Ayan, baka naman po sa nakapin, 4 na lang. Ayan. Remix. Ayan, bumaba na naman siya. Panay lagas, oy.
Yan, AK, naman na lang sa nakapin, baka naman lalaws. Yan, Billy's Adventure Lalaws. Kylie Kripner, Black Dan to you, full support. Ayan. Ayan, Billy's Adventure Lalaws. Ayan, Kylie, please connect to Billy's Adventures. Ayan. Arlene, huwag ka magbaba ng bahay mo, kaya pala kinakain ni Lulu eh. Kasi nakapin ka lalams. Sayang lang yung dinidikit. Ayan, Pretty Woman, mag-love shout out. Ayan. Diki Kitchen Vlog Dan, full support. Ayan. Arlene, huwag ka magbaba ng bahay mo lalabs. At nakapin ka, kaya pala hindi ka grade 1 eh. Huwag ka magbaba kasi nakapin ka lalabs. In Arlene, cooking dan dikit na yan. Kasi kanina mga lalabs, na grade 1 na siya. Pinin ko ulit. Gawin mo lang Arlen, balikan mo yung dumikit sa'yo. Huwag kang magbaba ng bahay. Ayan. La decoder dan tuyo. Ayan. Highly please connect to AK Kitchen Vlog. Ayan. Ayan, Kylie Kripner, please return to Pretty Woman. Ayan. What's poppin'? Mix DJs. Billy Adventure OTW. Ayan, from AK Kitchen. Natakaan na talaga ako. Oh. Reggie Flores Remix. Apat na lang sinakapin mga lalabs. Apat na lang. This is RBF Mini Sound. Baby, I will let you go. Why? Ayan, Billy's Adventure dan dikit tamsak. Ayan, from Arlen Cooking Style.
Apat na lang po sa nakapin mga lalaws. Dennis Adventure Dan Tuyo po, salamat. From AK Kitchen. Thanks to all. Balikan ko po kayo lahat. Thanks, malapit na ako mag-100. Kanina yung Arlene, ano ka na eh. Grade 1 ka na. Ayan, sige, ano, AK Kitchen. Hindi kita mo ko 10, ayan. May 10 ako lalags, ayan. Ito ba tayo dikit? AK Kitchen, ayan, dikit mo na yung 10 mo sa akin. Lapit na ako mag grade 1 eh. Oh, Arlene, kanina nag grade 1 ka na? Kinain lang ni Lolo? Hindi kita iba mo ba hanggang di ka nag grade 1 na? Dyan ka lang. Okay, Kitchen, dikit mo na yung 10 mo sa akin. Ayan, ayan, saan na siya? Of the night. Ayan. Ay, barter. Ayan. Kitchen, nandyan ka pa. Ayan. Pretty Woman 70 OTW. Ayan. Kitchen, nandyan ka pa. Ayan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. I'm alone. And a lady of the night. Ayan. Dragon Gaming, please connect to Arlene Cooking Style. Ayan, thank you so much. And a lady of the night. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Yan, Madam Lailotsky, nandyan pa rin. Yan pa rin si Madam. Hey, my lady of the night. Ayan. I-connected to the link. Ayan, thank you so much.
Ayan, Dan Pulpak, Iki Kitchen, pabalikan si Pretty Woman. Ayan. Ernest Tawa, may shout out. Ayan, Lalabs, Ernest, patulong naman Lalabs sa nakapin. Kumbati, ayan. Kumbati. Malikit naman sa nakapin, Ernest Tawa. Uy, ayan. Siyempre ako pa ba, ayan. Ayan, Ernest. Yung nakapin, nadikit ko na kasi lahat sa kanya. Ayan. Yung aking alagad. Sana na mag-graduate na siya ng grade 1. Bago ako mag-out. Ayan, Ernest, padikit naman yung nakapin. Road to grade 1. Then it goes a little something like this. Baka may alagad ka dyan, Ernest. Ayan. Idikit mo lang sa nakapin. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Yan ang laki ng bahay mo. Ernest Tawa. Ayan. Hindi kita nung nalalab siya nakapin. Uy, maluoy na uy. Ayan. Ernest Tawa. Ayan, nag-iba ng kanyang bahay. Hindi kita nung nakapin lalabs. Ernest. Ayan, baka may 4 ka dyan. Idikit mo lang sa nakapin. Ayan. Halabira. Ayan. Ernest, ayan, dikit mo na sa nakapin, ayan. Baka may alagad ka dyan, maawa ka na uy, ayan. Kawawa naman yung nakapin. Para graduate na siya mga lalabs, maluoy na uy, ayan. Dibayan, salamat, ayan. Mudain channel, mega love shoutout lalabs, ayan. How are you, ayan. DJ Rams, idol. Then it goes a little something like this. Ayan, mega love shoutout. Mudain channel, please connect to Arlene Cooking Style, ayan. Thank you so much, Mudain channel, ayan. Kumbati, Purbida, uy, ayan. Please connect to Arlene Cooking, road to grade 1. Mix Club. Mga lalams, mag-connect na kayo sa nakapin. Uy, ayan. 4 na lang sa nakapin. Ernest Tawa, ayan. Yan, Mudaing channel, mag-love shoutout lalams. How are you, Mudaing channel? Ayan. Nani Silva, mag-love shoutout lalams. Hindi kita nyo na po yung nakapin mga lalams. So, road to grade 1, maluoy na uy. Ayan. Kasi dikit ko na lahat sa kanya kanina. Kaso lang kinain lang talaga ni Lulu. Ayan. DJ Rams, idol. Mudaing channel, please connect to Arlene Cooking Style. Thank you so much. Ayan. Tusok na kay Silva dating likit. Ayan. Ay, Silva. Ayan, Ernest, palikit naman sa nakapin. Ayan. Bulwari TV, hello, good morning, madam. Ayan, may love shout out, Madam Bulwari TV. Ayan. Ayan, mga lalabs, yung nakapin po, road to grade 1. Mudaing channel lalabs, please connect to Arlene Cooking Style. Ayan. Lanao del Norte, Mix Club.
Thanks, madam, from Bulwari TV. Ayan. Ayun mga lalas, malablab naman po na nakapin. Road to grade 1, maluoy na uy. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Biglang shout out. Pretty Woman 70 dance DJ play. Edwin Ayan. on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, Bulwari TV nagbaba ng kanyang bahay. Our street, many sound system. Bulwari TV, please connect to Arlene Cooking Style. She's road to grade 1. Ayan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Ayan. Bulwari TV lang dikit tamsak may bakas pa po. Ayan. Bulwari, please connect to Arlene Cooking Style. Ayan. Duna di Castro Harang host, nilang shout out. Ayan. Salamat sa paharang. Ayan. Nani Silva po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayun, hindi kita nyo nakapin. Ayan. Oh my God. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. Arcons Vlog, nagalag shout out, harang host. Ayan. Salamat sa paharang po. Ayan. Arcons, palikit naman yung nakapin. Uy. Ayan, road to grade 1. Ayan, baka meron ka dyan, Arcons. Naubos na kasi yung aking alagad. Sa nakapin, ayan, road to grade 1. Apat na lang yung nakapin. Pretty Woman, salamat. DJ Edwin Ayan. on the mix. Arcons, baka meron ka dyan alagad-lalag. Palikit naman sa nakapin. Ayan. Road to grade 1. Here we go again. DJ Edwin on the mix. Yung tatlo lang sa nakapin mga lalas, maluoy na uy. Ayan. This is the mix of Carles and Mix Call DJs. Yan, pulpak po sa nakapin host. Ayan.
Salamat, Arcons. Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, sarap naman nito. Salamat naman ng breakfast mo, Arcons. Sarap. Pamsak ng host, ayan. Arlen Kitchen, may love shout out po, ayan. And Arcons, dikit ko to sa yung isa, ayan. Premier, ayan. Sige po, Madam Arlen. Tamsakan natin yan. Let's go, DJs. Padikit naman po sa nakapin, tatlo na lang po, ayan. Road to grade 1. DJ Romar, the best. Tamsak dan host, ayan. Salamat sa patamsak po, ayan. Ayan, Arlen. Padikitan nyo yun si Arlen, ayan. Tamsak, good morning host. May love shout out, Regeline, ayan. Regeline Vlogs. This is the mix of Salamat, Arles, Lalab, mix of ayan. DJs. Palablab naman po sa nakapin, ayan. Road to grade 1 po. Destruction. Basta Team Madaing Destruction. channel Lalabs, ayan. This is the mix of DJ Romar, the best. Sky Girl, ayan. May love shout out. Sige, Sky Girl, sige lang, ayan. This is Team Destruction. Powered by Palablab naman po yung nakapin mga Lalabs, ayan. Road to grade 1. Sana nakagraduate na siya. This is the mix of Sige, okay, Kitchen, tamsakan natin yung premier mo. Madaing channel, may love shout out from Regeline, ayan. Tamsak ni Madam Arlen, ayan. DJ Rams, the best. Kain tayo, kumain lang, ayan. Yan, sige lang, kumain ka lang po dyan, AK Kitchen, ayan. Yan, dan tamsak, Madam. Ayan, AK Kitchen. Baka naman Lalabs. Pag-graduate mo na yung, nakatun, ayan. Tatlo na lang. DJ Rams, the best. Ayan, tatlo lang po sa nakapin. Baka naman kayo dyan. Ayan. Tatlo na lang po sa nakapin. Tatlo. Ayan.
Reginald Vlog dan sa'yo, ayan. Si Richard, baka naman dyan, ayan, hindi ka naman nakapin. Channel del Norte, Mix Club. Road to grade 1 po, mga lalabs. Yung nakapin po, road to grade 1, maluoy na oy, ayan. Kumbate. Ayaw magdikit sa nakapin. Richard Magbato TV, may galang shout out. Ayan. Ikan sa ang kamot, Ayan, maluwag naman po sa nakapin. Tatlo na lang po, ayan. Lady Coach Ads, ayan. Wala na ang aking tikti alagad boss na si recipe ko itong bago ko. Walang ninja, ayan. Oh. Ayan, tatlo na lang po sa nakapin. Maawa na po kayo, oy, ayan. Regelin Vlogs, dan tuyo, ayan. Thanks so much. From Mudaing Channel. Mudaing, please connect to Arlene Cooking Style on the pin. Thank you so much. Yung tatlo na lang po sa nakapin, tatlo na lang, ayan. Tatlo na lang sa nakapin, tatlo na lang po, ayan. Nani Selva, please connect to Arlene Cooking Style. Thank you so much. Ayan. Venus Adventure Channel. Madam, kulit ka na po sa nakapin. Ayan.
Bill's Adventure done na ako sa'yo. Ayan. Bilis, pabalikan na lang po si Arlene. DJ John Ree. Napagod na, oy. Ayan mga lalabs, ipag-graduate na natin yung nakapin. Natapos na yung aking kanta. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Yan, tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. At least Arlene, tatlo na lang. Ayan. Fit ko na ba to sa'yo? Dan Bell's Adventures from Ernest Tawa. Ayan. Hi. Ayan, Eric Garcia, mega love shout out. Mga lalabs, ayan, padikit naman po yung nakapin. Tatlo na lang, grade 1 na siya. Eric, baka may alagad ka dyan lalabs. Padikit naman yung nakapin, Eric. Ayan, maluoy na mga lalabs. Road to grade 1 pa lang siya. Ayan. Sana bago man ako mag-out, makagraduate na siya ng grade 1. Regeline Vlogs, ayan, nagba ng bahay. What happened? May napindot ako eh. Napindot ko ang aking nawala pa yung aking music.
Hmm. Ayan, nawala na yung aking music mga lalabs. Oh my god, ayan. Mga lalabs, padikit naman sa nakapin. Ayan, 3 na lang. 3 na lang po sa nakapin, 3 na lang. Ayan. Lagyan natin ng music. Nawala na yung music ko, ayan. Ano ba yun? Nawala ang music ko. Hmm. Palitan na lang natin. Hmm. Pakitang tao lang ba ang lahat ng pangako mo? Sabihin mo ano ba ang pagkukulang ko? Bakit sa dinami-dami ako pa ang napili mo? Lokohin, saktan, biglang iiwan. Pagtapos mong makuha ang lahat pababayaan. Bakit ka ganyan? Ganyan ba kadali sa'yo saktan ako? Wait lang mga Naging lalabs. parte ba talaga ako dyan sa puso mo? Minahal mo ba ako? Gusto ko lang malaman. Gusto kong malinawan. Mahal mo ba ako? Kaya kailangan mo ako. O kailangan mo ako. Kaya mahal mo ako. Sige, ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sana nung una pa lang sinabi mo na pagmamahal ko sa'yo pinalalim mo pa. Ako'y ginamit mo lang. Di mo naman minahal. Sinayang mo lang ang pagmamahal ko sa iyo. Sana hindi na lang ikaw ang pinili ko. Alam ko na ang lahat. Hindi ka naging tapat. Sana sinabi mo para nakasabay ako. Opilian, The Adventurer, full support dan. Ayan. Thank you so much, lalabs. Lahat ibinigay ko. Yung 2 na lang sa nakapin mga lalabs. Di mo lang biguin, baliktarin, tapos pagtatawanan. Ganyan ba tayo nang nagsimula? Kang manligaw, hindi ba't buo ang tiwala na aking binigay? Ako agad ay bumigay sa matamis mong salita. Nung kailangan mo ako at ng karamay, 2 na lang po, host. Ayan. Kaya nga lalabs, wait lang. dumamay. Nung ikaw na ang kailangan, di ko to inaalala.
Michelle, mega love shout out. Please mga lalak, dalawa na lang sa nakapin. Ayan. Kumusta na po? Okay lang po, Roel. Ayan. Kumusta ka na rin? Ayan, palablab naman sa nakapin. Dalawa na lang. Regeline Vlogs, lalabs. Sana all Eric Mansion bahay. Ayan. Ayan, 8 million. Thank you so much. Iwan ko yung pinatugtog ko. Baka makapiright ako. Ayan, natapos na siya iambot. Ayan na, ay natapos na. PM. Mag-disco nga tayo. Ayan. Ayan, Jenna Baliling Vlogs, mega love shout out. Ayan. What time is it for you guys? Ayan, it's already 5:29 in the morning here. Ayan. UAE time. Hinanais ko. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Maluoy naman, oy. Ayan. Grade 1 na siya mga lalabs. Dalawa na lang. Eric, baka naman. Ayan. Baka naman may dalawa kang alagad dyan, Eric. Just wanna make sure I will sleep later, Kylie, because I don't have duty. Ayan. Today is my off. No, ayan. Mga lalabs, dalawa na lang po sa nakapin. Ayan. Mudaing channel, please connect to Arlene Cooking Style lalabs. Regeline, ayan. Eric Garcia, baka naman. Ayan. Kylie Kripner Vlogs. Ayan. Mega love shout out. Ayan. Panangin ko. Pinibili na ninanais ko. Okay, no problem, Kylie. Ayan. Iba. Ayan, mega love shout out. 1MCR TV Junior, mega love shout out. Ayan. And may jacket ka na lalab.
Ayan, palablab naman sa nakapin. 2 na lang po para makapagpin tayo ng bago. Ayan. No problem, Kylie. Ayan. One MCR TV Junior, please connect on the pin, please. Ayan. 2 na lang po. Ay, road to grade 1 na siya. Ayan. Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalabs. 2 na lang. Ayan. Sumabay. Ayan. Ayan, 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang. Ayan. Mga lalag, 2 na lang po sa nakapin. Ayan. Ayan, maraming salamat madam sa paharang mo dyan. Ayan. Nandiyan pa rin si madam mo. Okay, Kylie, no problem. Kylie, go ahead. Ayan. Ayan, mga lalab, isa na lang sa nakapin. Ayan. Isa na lang, mga lalab, isa na lang. Ay, salamat naman, oy. Ayan. 99 na siya, mga lalabs. Thank you, my friend. Ayan. Yan, isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. I love you, guys. Isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Ayan sa nakapin, balikan mo na lang Arlene si 1MC Art TV. Ayan. Baka may 2 ka dyan 1MC, bigyan mo na siya ng isa pa. Ayan. Bigyan mo na siya 1MC isa pa para mag 100 na. Eric Garcia, baka naman lalabs. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang sa nakapin, oy. Isa na lang po sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Grade 1 na siya. Ay, thank you so much. 100 ka na, Arlene. Oh my God. Arlene, 100 ka na. Ernest Tawa, ayan. Thank you so much. Ay.
Ernest Tawa. Ayan, nag-graduate ka na, Arlene. 100 ka na. Ayan, 1MC. Tingnan ko kung baka nakadikit ako sa'yo, ha. Ayan. Si Ernest Tawa, matagal na akong nakadikit nito, eh. Ayan, Arlene, nag-graduate ka na, ha. Ayan. Sana wag kainin ni Lolo yan. Ayan. One MC 763. Sige, 1MC, bigyan kita ng 5, ha. Ayan. 1MC, ayan. 1MC Art TV, ayan. Salirang Gaming, may love shoutout po, ayan. Saliram Gamer, ayan. Napakalaki ng bahay nito. Bibigyan kita ng 5, ano? 1MC. Alhamdulillah. And then sa nakapin, ayan. Ayan, 1MC, ha. Bigyan kita ng 5. Pinapanood ko pa, oh. Dan sa nakapin host, ayan. Ernest Tawa, dan sa'yo si ano, Arlene. Dikit Kalimbang from Gina Baliling Vlogs, ayan. Samahalin, ayan. Si Ernest Tawa, ayan. Laki ng bahay niya, oy, ayan. Sana oil, ayan. Thank you, ma'am. Host, grade 1 na ako. Wala lang, grade 1 ka na. Naglagas na si Lolo kanina, lalabs, Arlene. Mamaya ulit siya maglalagas, mga anong oras na ba? 5, 6, 7, 8
Mamayang alas 5 ng hapon, ayan. Ng Pinas time, yun ang lagas niya uli. Mangisda ka uli mamaya, dagdagan mo na lang yan, ayan. Pangalawang dikit to sa'yo, 1MC ayan. Bilang kita ng 5, ayan, pangalawang dikit. Salamat sa pagpinos, ayan, dinidikitan kita 5. Madam Lelotsky, nagbabago ng kanyang bahay. May pangatlong dikit sa'yo, Art. Thanks, Arlene. Ayan. Syuhada. Venus Ends official tamsak. Ayan, may ginab shoutout. Road to 600. Ayan. Sana na apat. Arlene, delete mo history mo pagtapos mo mangisda para hindi malagas. Ayan. Ayan, party music lalabs. Love shout out. Mr. Emoji. Ayan. O nga pala, Arlene, bago ka mangisda sa ibang LS, mag-clear history ka muna lalabs, ha? Arlene, nandyan ka pa, Arlene? Arlene, nandyan ka pa ba? Arlene, nandyan ka pa? Dahil na si Arlene eh. Baka mangisda siya sa ibang LS. Kakainin yun.
Mayor oh my vlog, mega love shout out. Ayan, Tamsak Danos. And meron ka na pong jacket, Mayor. One, ayan. Nagdidikit pa ako sa'yo, M1MC. Gawin na natin 70 yan. This is the mix of DJ St. Mark. Ayan, 670 ka na Mark Art. Ayan. Punta tayo kay party music. Ay. Ayan, ako sa'yo ng 1MC. Ayan, 770 ka na. Party music baka naman, ayan. Mayor Omay, tingnan natin yung bahay niya. Powered by DJ Womo Exclusive. Dati pala akong dikit sa'yo. Mayor Omay vlog, ayan. Power beats love, beats love. Ay natatanaw. Halaber, ayan. From Ernest Tawa. Nag-loading na Powered by DJ Womo Exclusive. Salamat Master Ernest, ayan. 1MCR TV, dan ako sa'yo ng 7 ayan. 670 ka na. Ay, Labern, ayan. Ayan, Arlene, mamaya lalabs kung pupunta ka sa ibang LS, Arlene, mag-register ka muna lalaba para hindi kainin yung pangisda mo sa akin, ha, Arlene. Kasi mamaya baka mangisda ka uli. Ayan, Arlene, ha, mag-register ka. Ayun, nag-loading na, oy. Mayor Omay, baka naman, ayan. DJ Womo Exclusive. Pagloko na, oy. Gambit araw.
Paniikot man tong mobile ko, ayaw nang gumana. Oh. Panaikot siya. Ayaw na ma-open. Napagod na siguro to. Dan Mayor, oh my vlog. Ayan, from Ernest Tawa. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Rodsky, the best. Ay, nako. Ayun mga lalams. 6 minutes na lang ako manamlay. Sige, ako yung mag-out na. Yung hindi ko pa po na balikan mamaya po balikan ko po yung mga bagong pasok. Magbakas po kayo kay Bicola ng Oragon. Ayan. Saan ba siya? Mobile. Para siya makita. Ayan, road to grade 6. DJ Rodsky, the best. NSNs, ayan. Ayaw mabuksan yung aking Chinese ay. DJ Rodsky, the best. Basta team Boyog, Gapauyog. Party music dan full support. Arlene, mamaya Arlene cooking style. Kung pupunta ka lalab sa ibang LS, maglinis ka muna ha. Mag clear history ka para yung nabanana mo sa akin hindi siya kainin ni Lolo ha. Kasi kung pupunta ka ng ibang LS na galing ka sa akin, ayan, may bakasyon lalabs. Para di mapansin ni Lolo, maglinis ka ha. Ayan. Naintindihan mo ka, Arlene? Baldado, Tesco Mobile. Ayan. Ganun po ba? O Arlene, para din kainin ni Lolo ha. Hanapin mo yan sa settings mo. Meron dyan nakalagay clear history. Yung mga clear, dalawa yung clear dun eh. I-clear mo dalawa yun ha. Baldado, Tesco Mobile.
Ayun mga lalabs yung bagong pasok dyan. Hindi mag-ano ka pa rin Arlene. Kahit di ka pupunta, mag-clear ka ha. Pagkatapos mo mangisda sa akin, mag-clear history ka ha. Ayan, magbakas kayo kay Android para kayo mabalikan ko mga lalabs. Yung bagong pasok. Mahal ko. Ayan lalabs, Arlene, pumunta ka lang sa settings mo. Ayan. May makikita ka dyan, history and privacy. Hanapin mo yung clear history mo dyan na dalawa. I-clear mo yung dalawa. Clear history, ayan. Clear watch history, clear search history, ayan. Ayan, i-clear mo yan lalab ha, bago ka mangisda sa iba. Para mamaya, hindi kainin yung nangisda mo sa akin ha. Clear watch history, clear search history, ayan. DJ Arcade Remix. Para walang bakas, ayan. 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 Po yung Madam Lailetsky, ayan. Everyone, ako po yung mag-out na. Nakailang oras na ako. Yung back, ayan. Si, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ayan. Naka 5 hours na ako mga lalabs. Kailangan ko lang magpahinga, ayan. Kylie, thank you so much. See you tomorrow. Ayan. Bye. And Madam Lailotsky, Madam, thank you so much. Next naman uli, ayan. Masakit na yung aking likod. Kailangan ko na ng massage. Isara ko na gate, ayan mga lalabs. See you tomorrow, ayan. Arlene ha, yung sinabi ko mag-clear history ka lalabs. Ayan. Sige na mga lalabs, see you tomorrow 5:30 AM everyday Philippine time. See you tomorrow, bye bye. Madam Lailotsky, maraming salamat madam. Dahil ka dyan mag-iingat madam ha. Ayan, God bless you always madam. Ayan, salamat sa iyong support sa 5 hours. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Bye bye. Ayan.